Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon, amen. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po, amen. Kaya't ang lahat ay magsipaghanda. At bago po ang lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang, amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, at isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, amen. At ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang hapon sa ating minamahal, ginagalang Evangelista, Pastor Weldy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children at sa kanila pong mga pamilya. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama dear, praise the Lord, sa mga beloved ng ating dakilang Diyos, sapagkat sa tuwi-tuwi na mga minamahal tayo po'y pinag-iingatan, patuloy na binibigyan ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang sa dakilang sa purpose, mga minamahal, sa dakilang layunin ng ating pinakamamahal na Panginoon, upang sa tuwing araw na ating pananambahan, mga minamahal, darating ang araw nito, sa tuwing dumarating ang araw nito, mga minamahal, amen, ay tayo po, mga minamahal, ay patuloy na makapagpuri, makapagpasalamat, sumasamba, sasambahin siya sa espiritu at katotohanan. Amen? At sa mga oras na ito, mga minamahal, bilang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, amen? Sapagkat, mga minamahal, hallelujah, hindi po natin kayang bayaran ang lahat ng kabutihan ng ating dakilang Diyos na ibinigay sa atin. Amen? At sa pamagitan ng mapapuring awitin, atin man lamang maipaabot ang ating taus-pusong pasasalamat sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Amen? Sa kanyang dakilang pag-ibig sa bawat sa atin, atin pong purihin ang ating dakilang Diyos ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng Bible, buong lakas, mga minamahal. Amen? Kaya't kung tayo po'y magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, amen, atin pong ibigay ng todo, mga minamahal, itodo natin, mga minamahal, ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Palakpakan natin ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y umindak, mga minamahal, amen, sa pagpupuri sa Kanya. Tayo po'y tumalon, mga minamahal, amen, sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ating ipakita na tayo po ay nagagalak, mga minamahal, amen, na tayo po, mga minamahal, ay nakikipag-fellowship, mga minamahal, na ating kapiling ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga oras na ito. Amen? At kapag nalugod ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung ating pagpupuri, nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, ang ating dakilang Diyos ay nalugod, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen? Yan po, mga minamahal, ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos na siyang ating pinakaaasam-asam sa tuwing tayo po ay nagkakatipon. Mga minamahal, yan po ang tunay na pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya't bago tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, tayo po muna sama-samang manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang tayo po ay patuloy na patnubayan, gabayan, samahan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pananambahan. Amen? At bilang panimulang panalangin, amen. Praise the Lord. Ating pong itaas ating dalawang kamay, ipikit ating mga mata, at sama-sama po tayong makipag-usap, magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Penso Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Evangelista, Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami napupuri pasalamat sa mga oras na ito, sa dakilang pagkakataong pribileyo na pinagkaloob mo sa bawat sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at sa katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, dumudulog sa trono ng biyaya, humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pahabain pa po ang kanilang buhay, at langisan mo po umalapeng Jesus. Hallelujah. Ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patotoo, na iahayag niyo pinagpalang mga anak sa mga papuring awitin, hallelujah, alay sa iyo na pinagpalang mga awit, mula sa kupunan ng mga Jesus Finest Generation Choir at Youth Choir, amen, praise the Lord. At maging sa aming pagbibigay na aming kasampung bahagi, tandog, susi ng pagpapala, higit sa lahat, langisan mo po umalapang Diyos ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. Sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain, i-provide mo po ang kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at aming hinihiling umalapang Diyos ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos o malapeng Jesus ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kami o malapeng Jesus, pagpalain mo po kami at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Peso Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po'y magpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At narito po ating beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful songs. Praise the Lord. Praise the Lord. May God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes sa pangunguna sa ating MC. At bago tayo magpapatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordering preacher, Kuya Bubinyer, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba, at pagparangal ay nauko lamang para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa ating napakabait at dakilang Diyos sa buhay. At ganoon din aking pinapabot ng aking dobleng paggalang at pagmamahal sa ating beloved and honorable evangelist pastor Weldy Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved assistant pastor Lina sa Almeda, ang ating beloved Mama Dear, at ganoon din aking pinapabot ng aking pagbati sa lahat ng mga beloved elders, sa mga beloved pastor workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordinary preacher Kuya Bubinyer, sa kanilang beloved daughter, at divine year sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live viewers. Ako'y nagpapabot ng hukpalang hapon na sa ating lahat, at kung ano mang oras sa inyo, ako'y nagpapabot ng pagbati. At sa mga oras ito, tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalapin sa paggawitan natin ng mga joyful songs. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang may padama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay,
ilong mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, ang puso'y may kapayapaan, pag ikaw ang lagi kaakbay. O Jesus, dalangin ko. Yes, sing hallelujah. Sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo ang buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong dinawa. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Manila. O Jesus, dalangin ko. Sa iyo'y ilapit mo. Praise the Lord. Hallelujah. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sasaki saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sasaki
saan man ako pumaroon. O nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang ako ay magpasyon, di lang kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Praise the Lord! Landas ko ay nasa kadiliman, titiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala ng katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inakong mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O kisarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. O kisarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan,
kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng puri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang babantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Yes, amen. Palakpak ang kamay, itaas at ikaway. Sabayan mo ng indak at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo kapatid na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Oh, kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalagpag ang kamay, itaas sa dikaway. Sabayan mo ng indak at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo kapatid na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalagpag ang kamay, itaas sa dikaway. Sabayan mo ng indak at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo kapatid na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko. Yes, amen. Karamdaman pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin mo lahat ito, tunay na kay dakila mo. Ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na. At amin ka nang makikita, tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo.
sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ikaw ang may gaganti ko. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Yes, kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan iyong lukulukan, buong daigdig man iyong tungtungan, sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan. Araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng mapuring awit, pasasalamat, nagkila ka. Kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ka'y naroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan iyong luklukan, buong daigdig man iyong tungtungan, sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan. Araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo.
you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When we stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to see much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. O dakilang pasasalamat ang nihandog, karapat dapat kang purihin. Purihin ka, O Diyos, walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, o dakilang pasasalamat ang inihandog, karapat-dapat kang purihin. Purihin ka, O Diyos, walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, oh, put your hand on the head of the man who still the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, you can look at the others differently. Oh, put your hand on the hand of the man from Galilee. Put your hand on the hand of the man who stilled the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, and you can look at the others differently. Put your hand on the hand of the man from Galilee. Put your hand on the hand of the man who stilled the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, you can look at the others differently.
from Galilee. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Praise the Lord. There's a whole lot of people going home. By the saints of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. My God is real. He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real. He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, papuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisawitan siya. May mabuti mangyayari, mayroon ding pagpapalam. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Oh, come and go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, Diyos natin kapag pinagbabago. Yes, hallelujah. Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, Diyos natin tapat, di nagbabago. Ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah.
puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo naroon na, ang puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya ay purihin siya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. There's going to be in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you over the rainbow beyond the sky. Such scene you will hear never heard by mortal being. In the glorious sight to declare, for God's own Son will be the leading one, the meeting in the air. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. Power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. Power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. We're all going up, we're all going up, we're all going up. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up. Praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up. So praise the Lord. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it, my head, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead. I can feel it all over me. I can feel it, my hands, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. When the saints go marching in, though they want to be with me. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in,
on to being the number when the saints are marching in. Rejoice, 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 ye children of the Lord. Rejoice, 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 ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, ye children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, ye children of the Lord. Shall praise the Lord, praise the Lord. Shall praise the Lord, ye children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, ye children of the Lord. Sama ba kayo sa kalangitan? Sa kalangitan, sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya, lahat nagpupuri sa kalangitan. Sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya, lahat tumawi sa kalangitan. Sa kalangitan, lahat tumawi sa kalangitan. Tunay na masaya, wala ng pagsubok. Kalangitan, kalangitan, wala ng pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya. Ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Sa kalangitan, tunay na masaya. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Clap till. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. To Jesus, sing, that's alright. I feel the love of Jesus, sing, that's and it's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit clapping, and it's alright. I feel the Spirit clapping, alright. I feel the Spirit clapping, and it's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and it's alright. It's alright, alright. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost in fire. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy
name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Dito nagtapos ang unang bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitin natin ng mga joyful songs na alay lamang para sa ating pinakamamahal na Jesus. At tayo naman ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitin natin ng mga psalm songs at habang ating hinihintay ang ating beloved song leader, tayo muna nga muli ay manalangin. Ating itaas ang ating dalawang kamay at tayo tumayo o lumuhod at tayo ito sa puso makipag-usap sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. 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 Mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo aming pinakamamahal na Jesus, kami lubos labis sa pagpapasalamat sa pagpapaling pinagkala mo sa amin sa hapong ito. Kami binigyan mo ng pagkakataon upang makapagpuri muli sa iyong banal at makapangyarihang pangalan at bagong lasong dalayan ng beloved pastor Holy Israel Almeida. Kami lumalapit sa iyong paan na nagpakabumaba, nagsusumama, nagsisisi, humihingi ng kahabagan at ng kapatawaran saan mo kami nasumpungan sa aming mga pagkakasala. Ito may sa isip salita sa gawa patawarin mo kami. Hugasan kami ng iyong banal na dugo sumago sa krus ng Kalbaryo at patuloy namin sinasamo sa aming pagpupuri sa hapon ito sa pag-awitan namin ng mga solemn songs sa oras nito. Kahabagan mo kami, Mahal Jesus. Gamitin ang mga awiting iyalas sa iyo, mga magpapawit at mga asis, magsilbing daling espiritual na pagpala. Pagpalain mo kami, Mahal Jesus. Hallelujah. Hindi mawala ng kabuluhan ang aming pagdalo sa amin ito. Kumilos ka sa aming kalagitnaan. Puspusin mo ang bawat sa amin ng Santong Espiritu, ng iyong napakatamis at banal na presensya siyang aming kailangan sa aming pagpupuri sa iyo. Pagpalain mo kami sa unang dalangin ng beloved pastor Will Distrad Almeida, amin ang inangkin ng katugunan at katagumpayan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalayas mga demonyong gawa ng kaawihad lang sa aming pagpupuri. Lumayas kayo sa pangalan ni Jesus Christ out. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. At tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalapit na Jesus sa pag-awitan natin ng mga solemn songs. Amen. Ikaw lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang magdamo ang kaligtasan ko. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak matamo ang kaligtasan ko. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Nais mong ika'y mabilat sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan.
at mga lakay sa katawan. At sa krus ng Kalbaryo, ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matungon kaligtasan ko. Nais mong ika'y mabilad sa gahiya. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Iniis mo ang kirot at mga lakay sa katawan. At sa krus ng Kalbaryo, ika'y pinako. Ginoon, sa kabutihan mo, tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Pag-asa ko, ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y mangamba, basta ikaw ay kasama. Kahit kailan di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko noon pa man. Ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, ay lagi kong tatawagan. Ikaw
sa akin walang hanggan. Inibig mo ko paman, kahit kailan di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan, pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko noon paman. Ikaw ang pag-asa ko, ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ay kasama, di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan, pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko paman, kahit kailan di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan, pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko paman. Tanong sa'yo, Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa akin, parang mawawala sa iyong piling. Hindi ko magagawa na ikaw ay limutin, dahil ikaw ang siyang nagbago sa akin. Bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Oh, bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Jesus, tulungan mo ang puso ko. Jesus, tulungan mo ang damdamin ko. Paringin ang isipin upang masunod ang mga kalooban mo. Bilang ibig sa kabutihan mo. Bakit ba mag-aalinlangan pa? Piling ko na may kasama ka. Oh, bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Oh, bakit ba
piling ko na may kasama ka. Oh, mag-aalala pa, lagi nadarama. Minsa'y nagtatanong sa'yo Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa akin, parang mawawala sa iyong ngunit ika'y libuti, dahil ikaw ang siyang nagbago sa akin. Oh, ako'y nangangamba sa piling mo na may kasama ka. Mag-aalinlangan pa, pag-ibig mo lagi nadarama. Bakit ba ako'y nangangamba sa piling mo na may kasama ka? Oh, bakit ba mag-aalala ka? Pag-ibig mo laging nadarama. Oh, bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Oh, bakit ba mag-aalala ka? Sa piling ko na may kasama ka. Oh, bakit ba mag-aalala ka? Pag-ibig mo laging nadarama. Di ko kailangan kung ikaw naman sa piling ko mawawala. Mas naisip ko, baka ulit ka sa buhay, kahit ako'y lukha. Di ko kailangan kung ikaw naman sa piling ko mawawala. Mas naisip ko, baka piling ka sa buhay, kahit ako'y lukha. Oh, Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang gustong matungo sa'yo. Aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko.
sa di ko kaya paglaban. Kaya't kailangan ko iyong gabayan sa aking paglaban. Jesus, pakinggan mo ang pagsama ko. Pag-ingatan mo ang isip at puso. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsama ko. Pag-ingatan mo ay gusto at puso. Aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Lalo sa hangin ang buhay ko. Di ko alam kung saan ako sumasabay sa awos ng mundo ito. Ako'y bulong-bulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapaguran ng lagi nadarama ko. Kabiguan ang naging nalaman. Paghanap ng iwanan. Layo naman siyang pasamantala. Kasagutan sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman kung saan ako pumunta. Maaaring nasa harapan mo, di alam kung saan natungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko. Di alam kung saan natungo. Sumasabay sa awos ng mundong ito. Ako'y bulong-bulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapaguran na lagi nadarama ko. Kabiguan ang naging
ang siyang pansamantala, kasagutan sa aking hanap. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pumunta. Nasahan pa ako, di alam kung saan namubo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Nasahan pa ako, na di alam kung saan natungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Nasahan pa ako, na di alam kung saan namubo. Papagod ka ba sa iyong pag-ibig ko? Ikaw ba'y nagiging? Ba't di ko nadarama mga paghihirap mo at pag-iluha? Ngayon ba aalis ka ba? Batid mo pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisi ko'y ikaw magpahiga. Lumoy ibig sa akin, ibig ang puso ko'y marinig. Anak, labis kitang iniibig. Napapagod ka ba sa iyong pag-ibig ko? Ikaw ba'y nagiging? Ba't di ko nadarama mga paghihirap mo at pag-iluha? Ngayon ba aalis ka ba? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin na lumapit ka, at sa bisig ko'y ikaw mamahinga. Lumoy hilig sa aking bibig, titig ang puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko'y ikaw mamahinga.
anak, labis kita anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y pagmahinga. Ulo mo'y hilit sa dibdib, bitig at puso ko iyong marinig. Anak, labis kita anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y pamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking ibig, pitig ng puso ko iyong marinig. Anak, labis kitang minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo na para bang nag-alinlangan ka sa Panginoon. Nag-isip ka kung ano ang iyong kung nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawala ang pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Asahan mo balikan tutulong sa'yo. O diba si Jesucristo ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kaidali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumating na ang mga kabiguan sa buhay mo, saka ka lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Diba si Jesucristo ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang
ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Sa pangito ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabanta. Di pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. Sa kalungkutan, ikaw ang kabutihan mo sa akin, di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, tingnan mo at tinahan ang pagkailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan, at sa oras na kalimitan, ako'y tinutulungan. Di pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, tingnan mo at tinahan ang pagkailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasal na ako'y tulungan na masunod ang kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, tingnan mo ang minahan magpakailanman. Isip, hallelujah, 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 purita, hallelujah. Ikaw ang gabay ng aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasal na ako ay tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan
Sa bawat yugto ng buhay, laging nagdariyan. Isulod na nagmamasid sa tuwina at nagmamahal. Hindi pinabayaan kailanman. Hindi ka nagkulang. At sa oras ng kalungkutan, ikaw ang karama. Isunod kabutihan mo sa akin, hindi mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman. Hindi ka nagkulang. Matagal halo ko rin ka dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo niyaan mag-isa. Dakilang pag-ibig mo, Panginoong Jesus, mula sa karamihan, hinagawang binahan magpangailanman. Tagang hallelujah, hallelujah! Ikaw ang gabay ng aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal. Ang inasa na ako'y tulungan, labas ko kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nararamdaman. Hindi mo hinayaan ang isa. Dakilang pag-ibig mo, Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinagawang binahan magpakailang bagong pag-asa sa akin at hihintay. Di masayat na pag-ibig mo sa aking pananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababagas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong hiniligtas. Bagong pag-asa sa akin ang hihintay. Di masayang na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong hiniligtas. Ako'y hinango mo, ako'y hinango mo sa dusa. Sa sala kong luwan, ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Itagal ko na iisipin, puno ng hinagpis ang
buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw na bigay ng digdig. Bagong pag-asa sa akin at hirap, di masayang na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbabuang bukas. Aking lumipas kay naman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong hiniligtas. Halika, lumapit na, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayagat na, at sa tuwid-tuwinay ang makapiling ka. Halika, lumapit tayo ng hallelujah. At akong nawala, mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayagat ka, at sa tuwid-tuwinay ay makapiling ka. Ikaw ba pagod na sa iyong nararamdaman? Ikaw ba hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, nagigtas sa pagpapalik ko. Biglutan at halik. Anak, ako'y namumulila sa'yo sa araw. Ay makapiling ka, di mo ba alam na mahal kita? At di ko hahayaan na ikaw ay nawala. Halika, lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan mo nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwinay ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwinay ay makapiling ka. At sa tuwid-tuwinay ay makapiling ka. At sa tuwid-tuwinay ay makapiling ka. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong manigimin. Hallelujah, hallelujah. Lahat ng pagsamo mo, O Jesus, sa iyong ito'y nakarating.
ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, yung tunay na tunay. Ako'y iyong hanap na labis mo minahal. Kaya nang-awit ko'y para sa'yo. May nagkathalip, huli ka, O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ang sambahin, imenhalip at sa bawat oras ng ating buhay. Pupurihin ko ikaw. Sadyang may lapit mo sa akin upang ako'y iyong manigin. Halupuri ka, hallelujah! Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ang sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Kung kahit sarap umawit, hawining makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa dalang ligaya. Pagkadamang dumamo sa iyong inawit, nabuti mong iapin sa langit sa tuwa, sa dalang ligaya. Mga wiling makalangit ubo, ibang ligayang siya'y hindi kayang bumasan. Ano ang wiling makasalimutan, buhay namin doon ay nagdudusa. Ngunit ay masila ng masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. May kong puso ko umiindak sa tuwa, sa gala, hingaya. Mga wiling makalangin yun naghalo, ibang ligaya sa'yo hindi kayang bumasan. Ano bang wiling makasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit ay masila, masaya, magmula si Jesus ay makilala. Kung kahit sarap humab, hawiling makalangin, puso mo umiindak sa tuwa, sa dala, ligaya. Mga wiling makalangin yun naghalo, ibang ligayang sa'yo'y na hindi kayang bumasan. Na mga wiling makasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ay masira at masaya, magmula si Jesus ay makilala. Di ko man makita kagandahan ang buhay ko, dito sa ibabaw ng mundo ng magulo, ako'y patuloy na mag-ikot sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, habang sa buhay sa akin ay mawalay, ako'y patuloy na mag-ikot sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Hallelujah! Sa bukod
walang sino man. Alam, ito'y sa iyo, ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggan na siyahan doon sa kalangitan at isang pangarap lang. Lamang sabihin pa nila ako'y isang panarigo at pagtawanan ng dahil kay Yesu Cristo ako'y patuloy menulat hallelujah na mag-ilog sa Kanya at kailangan niya ako mga ngambay men hallelujah purita hallelujah sa pagod aking alamin na darating sa araw pagkaro matupad walang sino mang halang dito sa iyo ibinigay ni Jesus sa amin walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan hati sa pangarap lang. Naman kay gandang tingnan ang halaman, kay gandang tingnan ang ulam, kay gandang tingnan ang ibon na nagliliparan. Pagkitago ang agos ng tubig sa patis na nagbibigay ng himig sa hangin. Sila'y bahagi ng sanlibutan na nakikita sa araw-araw. Tulad mo at tulad ko sa kanila'y may nagdanan na dapat natin pasalamatan. Hey, kantang tingnan ang halaman, hey, kantang tingnan ang ulam, hey, kantang tingnan ang ibon na nagliliparan. Pakinggan mo ang agos ng tubig sa patis na nagbibigay ng himig sa hangin. Sila'y bahagi ng sanlibutan na nagkikita sa araw-araw. At tulad ko sa kanila'y may gagalan na dapat natin pasalamatan. Magagawa natin o ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na bansa. At kung tayo magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. Glorify His name. praise thy coming King. Come to praise thy coming King. Oh, glory, hallelujah.
Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Amen. Glory to God. Talagang tunay mga minamahal na napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Amen. Tunay nga mga minamahal na sa bawat isa sa atin ay marapat lamang na tayo ay umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos, buong lupa, lahat ng may hininga ay umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. At mula sa pagsikat ng araw at sa paglubog niyon, ang Diyos ay pupurihin. Kaya marapat lamang na tayo purihin natin ating dakilang Diyos at ibigay natin yung ating buong puso sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang po. At aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating beloved evangelist pastor Wildis Rada Almeida, and we always remember and cherish the blessed teachings and memories of our dearly beloved assistant pastor Lina C. Almeida at sa buong beloved Almeida children at sa kanilang mga extension sa ministering ito, sa ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders, preachers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nier, at maging sa kanilang beloved daughter, isang mapagpalang hapon po sa bawat isa po sa atin. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating mga webcast viewers, pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at kayo lamang po ay umantabay dyan dahil kung ano man po ang inyong mga problema, ito ay bibigyan ng katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kung kayo man naman po ay may mga karamdaman, kayo ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay dadako na sa mga pakikinig ng mga pinagpalang patotoo na atin mapakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating dakilang Diyos, na ang sabi nga po dito mga minamahal sa aklat po ng Psalms chapter 100 verse 4. Ang sabi nga po dito, enter into His gates with thanksgiving and into His courts with praise. Be thankful unto Him and bless His name. Sa wikang Tagalog po, ang sabi nga po dito, magsipasok kayo sa kanyang mga pintuang daan na may pagpapasalamat at sa kanyang looban na may pagpupuri. Magpasalamat kayo sa kanya at purihin ninyo ang kanyang pangalan. Amen. Praise the Lord. At ating sa pamamagitan ng ating mga pagpupuri, narito tayo na magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At welcome din po sa ating mga baguhan. Kung mayroon po tayong mga baguhan, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Praise the Lord. At atin pong pinaghahanda po mga minamahal ang mga pinagpalang pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, at ating pong pinaghahanda po ang mga sumusunod. Ating pong pinaghahanda ang ating beloved elder, Brother Saldi de Guzman. Sundan siya ng ating beloved sister DC Tamundong, beloved brother Joshua Villaros, at ang pang-apat po ang ating beloved sister Bia Michelle Aquino. Amen. Praise the Lord. At tayo na po ay manalangin at talagang ipanalangin natin yung ating mga pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, na talagang yun po yung mga puntos sa mga bawat makikinig upang ito ay pagpapala po sa bawat makikinig. Amen. At ating pakinggan po ang kanilang mga pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Saldi de Guzman, at maghanda po ang ating beloved sister Daisy Tamundong. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po mga minamahal.
Ang pinakamataas na pagpupuri, pagulhati, pagsamba, pasasalamat tayong sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Ang Praise the Lord. pinakamamalapanin sa Kristo. Anon din po, doble paggalang sa ating minamahal at beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida. Sa magandang alaala ng ating beloved Honorable Assistant Pastor sa kanyang pangangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganon din po sa kanilang mga anak, manugang nga po, pinapabot ko din magandang pagbati ng hapon sa kanila. Sa lahat ng ating mga pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating beloved preacher sa kanyang mahal anak, ating mga beloved elders po nakasama po natin mga minamahal sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa ating mga viewers, mga minamahal sa Facebook Live streaming, ganun din po sa YouTube, mga minamahal. Magandang hapon po sa ating lahat. Sa mga baguhan po na nasid nung nakaraan na ating anniversary, ganun din sa mga Thanksgiving yung nakaraan kung mayroon po. Magandang hapon po sa ating lahat, mga minamahal. Papasalamat po ako, binigyan po ako ng pagkakataon ng ating pinakamamahal na Panginoon upang purihin pasalamatan ko siya. Mga minamahal, alang-alang po sa hindi pa nakakilala sa akin, mga minamahal. Sa pamamagitan po ng karamdaman, mga minamahal, kaya napunta po ako dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bali, 17 years na tinaglay ko po yung karamdaman na yan, mga minamahal, sa kabataan kalakasan ko. Hindi po ako nagkakamali, nasa 18 years old po ako, mga minamahal, nagkaroon po ako ng enlargement of heart. Nagkaroon po ako ng asthma, mga minamahal. Nagkaroon ng maraming komplikasyon po ito, mga minamahal, yung pananakit ng aking ulo, nagwawala yung aking isipan. Hanggang sa dumating na po, mga minamahal, yung aking pakaliwat kanan po, dalawang klase po yung uod ang kumakain niyan, mga minamahal. Kung pag-uusapan po natin ang albularyo, mga minamahal, napakaraming albularyo po ang aking pinuntahan sapagkat sa sinsya, mga minamahal, sa mga doktor, hindi po ako mapagaling nila, mga minamahal. Sinasabi nila hanggang pang-relieve lang po yung binibigay nila sa akin na gamot, mga minamahal. Pagkatapos bumabalik-balik po, talaga pong walang kagalingan. Yung pasma na umakyat po sa aking buong katawan, yung enlargement of part ko, nakuha ko sa pagbubuhat ng mabibigat na pakpo namin. Dahil sa bundok po ako nagtatrabaho, doon ko po nakuha yung aking karamdaman. Dahil sa kabataan kalakasan, malikot po tayo, mga minamahal, mayayabang. Dahil malakas pa po, mga minamahal, kahit may karamdaman, kaya hanggang dumating po, mga minamahal, sa kabataan kalakasan ko, lagi na po ako nagpapa-hospital. Mga minamahal, sapagkat napakasarap sa buhay ng isang taong walang karamdaman, mga minamahal, lalong-lalo na po sa kabataan, mga minamahal. Bagamat marami akong karamdaman, mga minamahal, andun pa rin po napariwara ang aking buhay, mga minamahal. Sapagkat alam niyo po sa minahan, lahat ng mga kasamaan po namin doon, may mga bisyo, mga lasinggero po talaga, mga babaero, lahat yata ng kalukuhan na sa minahan na, yung mga pagsusugal. Andiyan na po yung lahat talaga, mga pangangalo niya, nariyan na po lahat, mga minamahal. Nahumaling po ako sumama sa mga barkada na aking nakatrabahoan, bagamat marami akong karamdaman, mga minamahal. Inaabot po ng 17 years, mga minamahal mo, nagpapasalamat ako sa dakilang Diyos na buhay. Minsan, naghihirap po ako sa aking karamdaman na yung aking asma, nararamdaman ko, lumalaki yung aking puso. Mga minamahal, galing pa ako sa lamay upang magsugal, mga minamahal. Pag-uwi ko po doon sa bahay, yung po sinumpong mga minamahal. Magdamag po yan, mga minamahal. Dahil napakalapit ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng reliyon na nagisnan po natin. Lagi pa ako nanalangin, lagi pa ako nagsisimba, dumadaing sa Kanya, mga minamahal. Hawak ko po, mga minamahal, yung isang pamphlet, mga minamahal na panalangin tungkol sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Wala akong binanggit, kundi mahal na Panginoon, mahabag ka sa akin, pagalingin mo ako hanggang umaga po, mga minamahal, hanggang sa makatulog po ako, mga minamahal. At doon po nagkaroon po ako ng panaginip, mga minamahal. Isang mukha na napakaamo, mga minamahal, at nagliwanag po ito ng katulad ng sikat ng araw, mga minamahal. Yung liwanag na yan, mga minamahal, yun po yung bumalot sa akin, mga minamahal, at doon sa panaginip ko, gumaling po ako, mga minamahal. Kundi po nagkakamali yung panaginip ko yan, nasa 1972, hindi 1979, mga minamahal. Noon po gusto ko maulit, mga minamahal, yung panaginip ko, mga minamahal, sapagkat doon sa panaginip, nagkaroon pa akong ginawahan, mga minamahal, kagalingan ng aking karamdaman, mga minamahal, doon sa nabanggit ko po, napatutuko po sa inyo, mga minamahal. At hindi na po naulit yun, mga minamahal, hanggang sa lumala po ng lumala itong mga minamahal. Itong kaliwat kanan na aking pa, inuud po talaga yan, mga minamahal.
Pag yung sinumpong po yan, mga minamahal, wala akong pakailan kahit sumama po yung laman, mga minamahal. Sapagkat sobrang kati po, mga minamahal, kinukudkod ko po yan, mga minamahal, hanggang sa lalabas na halos yung buto ko, mga minamahal. Nakikita po niyo yung uod, mga minamahal, yung po yung sumisisid sa laman hanggang doon sa ibabaw ng buto ng aking pa, mga minamahal. Talaga po napakating yan, mga minamahal. Hindi po mapagaling ito ng doktor, mga minamahal. Yung po, pag nangyari po yun, mga minamahal, inilalakad ko na po yung aking tuhod, mga minamahal. Alam nyo, nakagawa din ako ng kapamaran, mga minamahal. Kung kumakati na po yan, mga minamahal, nakahanda na po yung kaldero, kumukulo po yan, mga minamahal. Merong damit na malinis, itatabsaw ko na lang po doon sa kumukulong tubig, pagkatapos itatapal ko po sa kaliwat kanan. Yung init na yun, mga sobrang init na yun, mga minamahal, mawawala po yung kati, nakakaginawa po ako. Kaya kung makikita nyo itong pako, kaliwat kanan, may po yan, mga minamahal. Yung pananakit ng aking ulo, mga minamahal, sa kulto po ito, mga minamahal. Pinahirapan po ako ng kulto, mga minamahal. Ang kanilang sinasamba doon, tao, mga minamahal, dahil marami pong napapagaling, mga minamahal. Kikita ko pag nagbubunot sila ng ngipin, yung takip lang po ng bulpin, ginaganon nila, mga minamahal, tatanggal po yung ngipin. Kaya nakahanga-hanga po, mga minamahal. Ang dami pong pupunta doon para magpagamot, nagpabunot ng ngipin, mga minamahal. Pinahirapan po ako ng kulto, mga minamahal na yan. Talagang tinusok-tusok ang buong katawan dahil yung pananakit ng aking ulo, pagwawala ng aking isipan, hindi po mawala ito, mga minamahal. Ang gano'n, hindi po nila ako mapagaling, hindi po nila ito ng bleed. Meron po akong piklat dito. Kaliwaan po yan, mga minamahal. Dinanan po ng bleed yan, mga minamahal. Talaga pong makikita niyo po yung dugo. Ganun po, mga minamahal. Sinasaalalay ko na yung aking buhay para mawala lang po yung pananakit ng aking ulo, dulot po ng pasma na lamig umakyat po sa bukong katawan. Yung po yung nagkaroon po ako ng yung asma na grabe, kasabay po yung paglaki ng puso ko, mga minamahal. Anong po yung hirap na naranasan ko, mga minamahal, lumalala po na lumalala yan, mga minamahal. Kako nga po, 1970, mga ganun po, mga nagkaroon ako ng karamdaman. Hanggang 1993 po, nauwi pa ako dito sa San Carlos. Galing pa ako ng Zambales, nagtatrabaho ako sa Minahan. Nung umuwi pa ako dito, mga minamahal, hanggang sa dumating 1995, mga minamahal, nagkaroon pa po ako ng karamdaman, mga minamahal pala, yung pagbabawas ko ng dugo, mga minamahal. Yung nabanggit kong karamdaman, wala pong gumaling dyan, mga minamahal. Nadagdagan pa po, nagbabawas ako ng dugo sapagkat nagbubuhat po ako ng mabibigat ng mga kabang-kabang palay, mga sinasarili kong binubuhat, bumigay po yung aking tiyan at nagbawas po ako ng masagarang dugo, yung sariwang dugo, mga minamahal. Hindi po mampat ito, mga minamahal. Dahil nga po sa dami ng albularyo, mga minamahal, alam ko lahat yung klase ng mga halamang gamot, mga minamahal, kahit sa mga islander, lahat ng mga nasa buti, sa mga ugat-ugat, alam ko po lahat yan, mga minamahal. Yung po, ginamitan ko po ito ng pito-pito na 4 po yung dugo. Ngunit yung pananakit ng aking tiyan na natili po, mga minamahal, hanggang sa nakatayo na lang po ako, mga minamahal, nung grabe na po yung aking asma, nararamdaman ko pati yung puso ko mabigat, mga minamahal. Nakatayo na lang po ako sa ganito, mga minamahal. Hindi na po ako umihiga, hindi na po ako umuupo. Nakatayo na lang po ako magdamag. Naliligo po ako sa sarili kong pawis. Kung hindi pa ako nagkakamay, December, January, February ko po nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil hindi na po gumagaling talaga doon sa mga gamot, tinitignan ko na lang po, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, napanood ko po sa TV program po itong banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade. Madaling araw po, hindi pa ako nagkakamali, alas 12 po yata ang gawain noon, mga minamahal. Bumukas po yung TV, nabuksan po yung TV, mga minamahal, doon po bumungad ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tama-tama po doon, mga minamahal, nagpapatutuo po yung ating mga minamahal na kapatid, mga karamdamang walang kagalingan, mga minamahal, sari-saring karamdaman, mga minamahal. Doon po nakita ko, naramdaman ko yung kanilang patutuo ay tunay, mga minamahal. Sila po mga nagpapatutuo sa kagalakan, lumuluwa sila, mga minamahal. Ako po yung nahipo, mga minamahal, mayroon palang talagang Diyos na nagpapagaling ka kung mga minamahal. Amen. Yung po, inantabayanan ko po yan, mga minamahal, sapagkat hindi ko rin alam, mga minamahal, yung gawain, ang alam ko lang doon sa, ang gawain po, mga minamahal, sa Maynila po, yung napapanood lang po, mga minamahal. Ngunit mayroon pong ginamit, taga-Bagyo, mga minamahal, hindi ko po kilala. Dumating ang sulat sa akin, isa pong kapatiran po natin, mga minamahal. Sabi niya, mayroon tayong gawain dyan sa Bonifacio, dumalo ka, sabi niya, mga minamahal.
Yung po, binigyan ako ng kalakasan ng ating pinakamamalapan, nakatayo po ako para pumunta po sa gawain. Mga minamahal po sa Bonifacio, Sabado po yun, sabi ng ating mahal na kapatid, sa Central 1, doon tayo bukas dahil marami tayo. Sabi niya, mga minamahal, yung po, pumunta po kami ng Central 1, mga minamahal, kasama ko po yung aking mahal na asawa, yung aking maliit na anak, yung panganay ko po. Unang pagdalo ko po, mga minamahal, malaking pagsubok kagad yung nangyari sa akin, mga minamahal. Sa Joyful Song palang, mga minamahal, kaumpisa lang po, mga minamahal, yung aking anak na bangga po ng jeep ito, mga minamahal. Kaya kung makikita niyo po yung aking anak na dalaga, mga minamahal, yung panganay, mga minamahal, meron na po siyang asawa, makikita niyo po yung bitak ng kanyang tama sa pagkabangga hanggang dito sa kanyang pisngi, dumaan po sa kanyang mata, mga minamahal mo. Hindi yun naging dahilan para hindi po ako magpatuloy, mga minamahal, sapagkat pinuntahan din po ng ating minamahal na manggagawa ng panalangin po siya, mga minamahal. Tinanam po ako ng pananampalataya, nilabas ko po yung anak ko na dapat hindi ilabas, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, nung nilabas kong yung aking mahal anak, kagad pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Nagpatuloy po ako, mga minamahal. Nung nagpatuloy po ako, mga minamahal, bagamat andun yung pag-uusig talaga, grabe po yung pag-uusig, hindi ko po tinignan yun, mga minamahal. Yung po yung kagalakan na tinanim ng Diyos sa aking puso, mga minamahal, talagang tuwan-tuwa at nagagalak ako na magpatuloy, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nung tumanggap po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, yung panaginip ko na sinasabi ko sa inyo, naulit po, mga minamahal, 1970 to 79, mga minamahal, 1995, mga minamahal, na ulit yung panaginip ko, mga minamahal. Siyang po yung panaginip na yung wala pong pagkakaiba, mga minamahal. Habang ako nakatulog na naginip po ako, mga minamahal, isang napakaamong mukha nakatitig sa akin, nagliwanag ito, mga minamahal. At bumalot po yung liwanag sa buong katawan, yung po, mga minamahal, sa panaginip na yon, mga minamahal, muli. Naganap po, mga minamahal, nung andito nagpabautismo, tumanggap po ako, naganap po yun, gumaling po ako, mga minamahal. Nagkaroon po ng katotohanan yung panaginip ko. Nung tumanggap, nagpabautismo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ganyan po Hallelujah. kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito. Nagpatuloy ako na may kagalakan dahil naramdaman ko, totoo ang Diyos dito, nagpapagaling talaga, mga minamahal. Yung pagbabago rin ng buhay ko, mga minamahal. Alam niyo po, talamak pa ako sa bungiro. Ang sabi ko, ang makapag-iiway lang sa aking pagsasabing kamatayan, mga minamahal, kahit yung pagsusugal ko, mga minamahal, yung paglilibang ko lahat ng aliw ng laman na sa akin, mga minamahal. Yung panonood ng television, mga minamahal, number 1 din po ako hanggat hindi magsasara yung television ng madaling araw na po, andun ako nakatutok. Ganito po yung pagbabago ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin sa pagkasabungero ko, mga minamahal. Nanaginip po ako madaling araw, mga minamahal, nakita ko po yung aking mga manok, ninanakaw po, mga minamahal. Gusto kong sawayin yung mga nagnanakaw ng aking manok, mga minamahal, mo't nanigas po ako, hindi ako makabangon, mga minamahal. Alam niyo po, pagkagising ko ng umaga, mga minamahal, yung aking manok, nagkatuto po yung panaginip ko, lahat ng manok ko ninakaw, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, doon po, hindi na po ako nagsabong at nagkaroon na po akong takot, halos ayaw ko na po tumingin doon sa yung natitirang manok ko, may natirang, mga minamahal, kasi bininta ko na yun, mga minamahal. Doon po ako binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa panonood po ng television, mga minamahal, talaga po hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung manood talaga ng mga kasanlibutan, mga panuorin, mga minamahal. Dito binago din po ako, mga minamahal. Habang ako'y nanonood ng television, mga minamahal, yung television, mga minamahal, nag-blackout po ito, mga minamahal, biglang nagliwanag at ang nasilayan ko po doon sa TV screen, mga minamahal, si Taning, mga minamahal, na nanlilisik po yung kanyang mata, pulang-pula, mga minamahal, napakaitim niya, lumabas po doon sa TV screen at hinabol niya po ako, mga minamahal. Yun, mga minamahal, yung panaginip kong yun, talagang kita mo parang ganito, totoong-totoo, mga minamahal. Doon, nagkaroon pa ako ng takot na manood ng television. Hindi na ba ako nanood, kundi yung banal na gawain na po natin. Mga minamahal, ganun po ako binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinagaling niya ang aking karamdaman, nagbago ang aking buhay, mga minamahal. Kaya nagpatuloy po ako dito sa gawain na ito, mga minamahal. Habang ako nakikinig ng salita ng pinakamamahal na Panginoon, ipinaunawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, walang pinakamahalaga sa buhay pala ng tao, kundi ang kanyang kaligtasan, mga minamahal.
Kung bakit gumagawa ng mga dakilang tandahimala sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon para manatili tayo patuloy na maglingkod dahil nga po sa kaligtasan, mga minamahal. Hindi sa mga biyaya at pagpapala, mga minamahal, sapagat dumaan ako sa matinding pagsubok, mga minamahal, nung ako po'y naglilingkod mo, hindi ko po tinignan ang mga pagsubok na yun, mga minamahal, kundi tinignan ko po yung pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, namumugad po, nananahan sa akin po sobrang kagalakan, kapayapaan, mga minamahal. Talaga pong hindi mapapalitan ng kayamanan ng mundo, mga minamahal, yung mula sa kagalakan sa ating pinakamamahal, mula sa ating pinakamamahal, ang kapayapaan, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, yun po lagi po nangungusap ang ating pinakamamahal na yung kalagan ng kaligtasan. Kaya po nagsumikap pa ako, mga minamahal, na dumadalo po ng 3 bisis, mga minamahal. Naging 5 na po yung aking anak. Sa kabagan lang po ng ating pinakamamahal na umabot na po ako ng 26 years old, mga minamahal, nang dahil po sa kaligtasan, hindi sa mga pagpapala, sa dakilang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, kung bakit naririto po tayo, mga minamahal, hindi sa mga kako nga po, nang dahil nga po sa pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nang dahil na rin po, mga minamahal, sa ating minamahal na magulang po natin, sa mahal na panalangin na sa tuhod ng panalangin na nag-aayon, nagpupuri araw-gabi, walang tigil, mga minamahal, kanilang sinuong ang pangalay, maging kamatayan, kanilang hinamak. Nakita ko po yung pag-ibig ng ating minamahal na magulang. Urihin ang ating. Amen. Amen. Praise the Lord. Napamahal po ako talaga sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, binuksan niya ang pagkaunawa ng bawat isa po sa atin. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Glory to God. God bless po sa ating beloved brother Saldi de Guzman sa pinagpalang patotoo na tunay na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil ang ating kapatid talagang pinagaling po ng ating dakilang Diyos yung kanyang mga karamdaman. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo atin na pong tinatawagan ang ating beloved sister DC Tamundong at ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother Joshua Biliaros. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pagluluhati, pagdadakil at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus po Praise lamang. the Lord. Ako din po yung nagpapabot ng dobling paggalang sa ating pong beloved pastor, Wildy Estrada Almeida. Inaalala po natin ang blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, and to their beloved children, sa ating din pong beloved pastoral workers na pinapangisawaan po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, sa kanya pong minamahal na anak. Sa ating pong beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po datihan, and maging po sa Facebook Live webcast viewers, ako po babati ng isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataong ito upang mapasalamatan ko po siya sa lahat po ng kabutihang ginawa niya po sa aking buhay. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po mga minamahal. Muli, maalala ko po, 3rd week of January po, 2020 po mga minamahal. Andyan nga po na din na po ako ng karamdamang dengue mga minamahal. Noong mga panahon na po yun, andyan nga po na hinang-hina po ako mga minamahal ni tumayo po, hindi ko po kaya. Pero andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dakilang mga gamot po ako pipinagaling sa karamdaman niyan. Kaya pinapasalamat ko yan sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise Jesus. the Lord. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po mga minamahal, after din po nung karamdaman yun, mga minamahal, March din po, that year din po mga minamahal, nagkaroon din po ako ng karamdamang bulutong tubig po mga minamahal. Diyan nga po na talagang minsan po, yung katawan ko po mga minamahal, talagang napakahina po ng resistensya niya po. Pero andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dakilang mga gamot po mga minamahal, andyan nga po na patuloy ka lamang humingi ng tawad, magsisi, dumalo sa kanyang panglagawain. Andyan po mga minamahal, pinagaling din po ako sa karamdaman yan. Kaya pinapasalamat ko po Amen. yan Praise the sa ating Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako di pinapupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon dahil po mga minamahal.
Andiyan nga po na magmula po ng pandemic, mga minamahal, andiyan po ang ating pinakamamahal na po Jesus po. Nag-provide po ng aming mga pangangailangan sa araw-araw po na aming pagkain. Mga minamahal talaga, andiyan po ang ating pinakamamahal na po Jesus po. Hindi po nagkulang. Ako di po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus dahil po sa araw-araw po na pagpapatnubay at paggabay niya po sa akin, gayon din po sa aking buong pamilya. Andiyan po ang aking beloved mama, mga minamahal, andiyan po na last week po mga minamahal ng March po, this year po mga minamahal, andyan po na talaga pong nagkaroon po ng karamdaman ng aking minamahal na mama. Andyan po na talagang malayo po siya, nasa bandang Qatar po siya mga minamahal. Pero alam niyo po mga minamahal, talaga nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Patuloy po na dumadalo sa kanyang banal na gawain. Alam niyo po mga minamahal, yung karamdaman niyo pong trangkaso mga minamahal, bagamat andyan po na nagtatrabaho pa rin po siya. Kahit na masama po ang pakiramdam niya po. Alam niyo po, kahapon po mga minamahal, dyan po na nung kinamusta ko po ang aking beloved mama, siya po'y pinagaling na po ng ating pinakamamahal na po Praise the Jesus. Lord. Kaya pinapasalamat ko po yan. Ako di po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus po dahil po mga minamahal, bagamat hindi po ako karapat-dapat, ako po'y kanyang patuloy na kinakahabagan bilang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya ang lahat po ng kapurihan, salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang po. Amen. Praise the Lord. Glory to God. God bless po sa ating malabad na kapatid sa pinagpalang patutuo na talagang dito sa ating banal na gawain na talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran na talagang pinapagaling niya ang ating mga karamdaman na sa ating Diyos walang mahirap sa Kanya. Amen. Na ang sabi nga po dito mga minamahal sa aklat ng Jeremiah ng Kapitulo 32 ng talatay 27, narito ako ang Panginoon, ang Diyos ng lahat ng tao, may anumang bagay na totoong mahirap sa akin. Sabi ng ating dakilang Diyos. So sa ating Diyos na pinaglilingkuran, talagang walang mahirap po sa Kanya. Sa ating buhay, kung yung ating panghawakan, yung ating pananampalataya, yung ating mga karamdaman, ito ay Kanyang pagagalingin. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig sa mga buhay na patutuo. Ating na pong tinatawagan ng ating beloved brother Joshua Villaros at ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Bea Michelle Aquino. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Jesus, Praise sa the ating Lord. dakilang Diyos sa buhay, at aking din pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Wildes Estrada Almeida, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida, ang ating beloved Mama Dear, at ganoon din sa kanilang mga beloved children, at sa ating mga kasamang mga beloved elders, sa mga beloved pastoral workers, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, sa mga bisita, sa mga mga beloved Facebook live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating dakilang Diyos. Ako'y nagpapabot ng mapagpalang hapon sa ating lahat. At ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpala ng ating dakilang Diyos sa aking beloved mother na nagtrabaho sa ibayong dagat, mga minamahal, dahil one time sa kanyang pagtrabaho dyan, na doon mga minamahal, gawa ng kulang sa pahinga, mga minamahal, nagkaroon siya ng karamdaman, yung kanyang buong katawan, ito ay namamaga, mga minamahal. At habang lumilipas ang araw, habang nagdaraan ng panahon, ay lumalala na umabot na sa kanyang bukha, na talagang nahirapan na siyang kumilos, mga minamahal. Kaya yung kanyang amo ay nag-alala na sa kanya, kaya minabuti nila na dalhin siya sa ospital at siya ay blood test, at nang sa ganun ay malaman kung anong karamdaman ang dumapos sa kanya at siya ay mabigyan ng lunas, mga minamahal, at mga medisina. Subalit, nung time na yan, mga minamahal, nung after namin siya makausap, ang ginawa lamang namin, kami ay nanalangin, nagsumamo, nagsisi at humingi ng kahabagan sa aming mga pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa unang dalangin ng ating beloved pastor Wildes Estrada Almeida nung matapos ma-blood test ang aking beloved mother. Ang resulta ay negative siya sa anumang karamdaman, mga Amen. minamahal. Praise the Lord. At simula nung araw na yon hanggang sa oras ito,
taglay ng aking beloved mother ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Pinosus. At pinagpapasalamat ko rin mga minamahal sa ating dakilang Diyos sa buhay dahil maging yung kanyang mga amo magmula sa anak at sa mga magulang, mga minamahal. Sila ay hindi rin nakaligtas dahil nahawa rin sila sa COVID, mga minamahal. At talagang dahil na nung last na uwi ng aking beloved mother, nais nilang sumama sa kanya dito sa Pilipinas upang makadalo sa ating banal na gawain. Ibig sabihin mga minamahal, nandun ang kanilang pananampalataya sa ating pinakamalapit. Kaya nung time na sila ay na-infect, mga minamahal, ang aking beloved mother at ng kanyang mga amoy nagtiwala sa ating pinakamalapit. Nagpasensya sa akin ng PDF ng ating leaflets. Nagsend ako mga minamahal, ginamit yun mga minamahal. At nariyan na sa unang dalangin ng ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeida, mga minamahal. Kung hindi ako nagkakamali, wala pang 1 buwan. At nung time na yon, wala pang nagagawang lunas, mga vaccine, mga minamahal, wala pa, mga minamahal. Subalit, sa kabagan ng ating pinakamamahal na Pinosus, yung mga amo ng aking beloved mother na infected sa coronavirus, wala pang 1 buwan, sila ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Praise Pinosus. the Lord. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal na Pinosus dahil nung nakaraang linggo lamang, kami, kasama ko ang isang ating beloved elder, kami nagpunta doon sa Umingan, mga minamahal na assign ng ating beloved Lord preacher. Sa kabagan ng ating pinakamamahal na Pinosus, lubos namin pinapasalamat dahil magmula sa aming paggalis dito, pagpunta roon at sa pagbalik namin dito, mga minamahal, kami ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Pinosus. Naroon ang kagalakan namin na talagang hindi man palagi, mga minamahal, kahit paminsan-minsan na ma-assign doon, mga minamahal, ay kagalakan ng inyong abang lingkod, mga minamahal, dahil nakakasama natin maging ang ating kapatiran sa ibang lugar, mga minamahal. Kaya pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Pinosus dahil bagaman hindi man karapat-dapat, ay nagiging katuwang para sa mga espiritual na tungkulin sa ating pinakamamahal na Pinosus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagsambat, pagparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Pinosus. Amen. Praise the Lord. Glory to God. God bless po sa ating beloved Brother Joshua Villarus na tunay mga minamahal na talagang makapangyarihan ang ating dakilang Diyos na ang kanyang beloved nanay kahit na nasa iba yung dagat at nariyan na nahawa sa COVID-19 ngunit sa patuloy na kanilang pananalangin talagang walang imposible talagang ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus maging sa kanyang mga amo na bagamat iba yung kanilang pananampalataya, ibang lahi sila, ngunit sila din po ay naniwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sila din po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay tuloy-tuloy na sa mga pakikinig ng pinagpalang patotoo atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Bia Michelle Aquino. Amen. Praise the Lord. At maghanda po ang mga beloved mga awit. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At Praise ko the rin Lord. po ay nagpapabot ng aking pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. And we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina Sim Almeida, maging sa kanilang beloved children. Ako rin po yung nagpapabot ng pagbati sa lahat po ng pastoral workers, elders na kapiling po natin ngayon, maging sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa ginintong pagkakataong ito mga minamahal na ipinagkalob niya po sa akin upang hiyayag ang kanyang mga kabutihan sa aking buhay mga minamahal. Ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat andyan nga po mga minamahal ang aking beloved ate po ay nasa dako po ng Maynila, mga minamahal. Andyan nga po na nag-chat po siya sa amin last day mga minamahal. Andyan nga po na sinabi niya mga minamahal na positive daw po ang kanyang beloved asawa sa COVID-19 mga minamahal. Andyan po na ang kanyang beloved asawa mga minamahal ay isang pulis po mga minamahal. Andyan po na labas-pasok po siya sa kanila pong bahay mga minamahal hanggang sa ang aking beloved ate mga minamahal ay last day lamang po mga minamahal ay naramdaman niya na po mga minamahal ang mga sintomas ng COVID mga minamahal. Andyan nga po andyan po yung taas ng lagnat mga minamahal, ubo, sipon mga minamahal. Andyan nga din po mga minamahal na
Hindi na rin po siya masyadong nakakaamoy mga minamahal, pati yung kanyang panlasa mga minamahal. Andyan nga po na sinabihan namin siya mga minamahal na manood na lamang po siya mga minamahal ng live streaming, mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, at manalangin sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Andyan po na naniniwala po kami mga minamahal na walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kapag andyan nga din po mga minamahal, kanina lamang po mga minamahal ay nag-chat po siya mga minamahal sa amin. Andyan po na unti-unti na daw po siyang pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lubos-lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat andyan po mga minamahal na sa mga pag-iingat po niya sa amin, sa akin, sa aming buong pamilya, mga minamahal, maging sa aming mga kamag-anak dyan po din po sa dako ng Maynila, mga minamahal, sa pag-iingat niya po din po sa aking beloved kuya, mga minamahal, sapagkat ang aking beloved kuya nagtatrabaho po dyan sa dako po ng LTO, mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kalakasan na ipinagkakalob niya po sa akin, sa aming buong pamilya, mga minamahal. Ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat masasabi ko mga minamahal, mula po nung nagsimula yung pandemic na ito, mga minamahal, hanggang ngayon, masasabi ko mga minamahal na hindi nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat andyan po mga minamahal na mga pagpuprovide niya po sa amin sa mga pagpapalang pisikal, financial, material, at higit-higit po sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdudakil at pagsamba ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tuloy natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay mga minamahal na talagang patuloy na ipinapakita ng ating dakilang Diyos ang kanyang kapangyarihan na talagang yung mga nagpa-positive sa COVID-19, kung sa ating buhay nariyan ang ating genuine na pananampalataya, ito ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na kaya sa ating buhay, talagang lagi nating samantalahin ang pagkakataon, tayo ay dumalo sa banal na gawain upang ang proteksyon ng ating dakilang Diyos ay nasa buhay po natin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At talagang sa Panginoon lamang po tayo umaasa. Amen. Praise the Lord. At diyan na po natatapos ang mga pakikinig ng mga pinagpalang patutuo. At habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayo pong lahat ay tumayo at tayo po ay umawit ng mapuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling. Ibibigay ng Diyos ang pangako niya'y totoo. Sobrang pagpapalan, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong ibigay ng Diyos, pagkat ang pangako niya'y totoo. Sobrang pagpapala, tanggapin na.
Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating pong samahan, ang ating mga beloved mga awit. Beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos, Pangasinan Outreach, Combined Jesus Finest Generation, Youth, and Singles Choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise you, Lord, praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, purihin ka aming Diyos, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka aming Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Bago tayo dumako sa huling awitin, tayo muna ay makipag-ugnayan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo'y lumapit sa kanyang banal na presensya. Humingi tayo ng kapatawaran sa ating dakilang Diyos. Amang banal, dakilang Diyos, at sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, narito kami sa iyong banal na harapan, naninikluhod, Panginoon. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, sa aming mga pagsalangsang, Panginoon. Patawarin mo, O Diyos, ang bawat isa sa amin, Panginoon, na sa iyong harapan. Sa bawat oras ng aming buhay, kami ay nakakagawa ng kasalanan, Panginoon. Patawarin mo kami, Panginoong Hesus. Hugasan mo kami ng iyong banal at makapangyarihang dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Maraming salamat, Panginoong Hesus. At sa aming patuloy na pag-awit, Panginoon, patuloy mong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, Panginoon, upang aming patuloy na maranasan, Panginoon, ang iyong kapangyarihan sa oras na ito, O Diyos. Maraming salamat po, O Diyos, at sa unang panalangin ng aming iginagalang na Ebanghelista, lahat ng uri ng hadlang, lahat ng gawa ng kaaway, ito'y sinasaway namin, pinapalayas namin sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Is the Lord most worthy of our praise? The city of our God, the holy place, the joy of the whole earth. The Lord on whom we have the victory. He hates us against the enemy.
the joy of the whole so great is the Lord in whom we have the victory. He gates us against the enemy. We bow down on our knees. Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. You alone are God eternal. You are here, heaven above. And Lord, we want to lift your name on high. Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. For you alone, God eternal, throughout the earth and heaven above. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating mga beloved choir sa papuring awit na inialay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Ay atin siyang malakas na palakpak pumuli sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay dadako sa susunod na bahagi ng ating banal na gawain, ang pagpapaliwanag po ng pagbibigay, at ito po dadalhin po ng ating beloved elder, beloved Marlon De Vera. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palagpakan po natin minsan ang ating malapaynoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamalapaynoon. Sa paglangis, mga minamahal sa papuring awitin ng kuman ng kwara. Bago tayo dumako sa ating pong maikling paliwanag sa kahalagahan ng ating pagbibigay sa patuloy lamang nakabagan nating malapay ng sa kapitulo ta ating pong beloved preacher ko po'y nagpapabot na pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba para lamang sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord! Amen. Purihin ang ating malapay noon, dobling paggalang at pagbati ng isang magandang hapon sa ating pong beloved evangelist, Pastor Weldis Almeida. At lagi po nating inaalala ang mga turo ng isang aral na ating pong minamalaking nagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanila pong mga beloved children, sa ating pong minamalang magagawa sa dakong ito, sa ating pong minamalang elders, sa inyo mga po datiyan man isang mapapalang hapon po sa ating lahat, sa mga bisita na ating kasama kung mayroon man kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa ating mga Facebook viewers, sa ating YouTube viewers, isang mapapalang hapon po sa inyong lahat. Nasaan man kayong panig ng mundo, dito man sa Pilipinas, ang pagwawabon ng magandang araw sa ating lahat ay amin pong ipinapupit. Amen. At tayo po ay darako sa pagpaliwanag sa kalagahan ng pagbigay. Bakit nga ba, mga minamahal, kinakailangan na ang mga anak ng Diyos ay huwag makalimutan ang bahaging ito. Amen. Sabi rito sa Ecclesiastes 5 at talatay 19, bawat tao rin naman na binigyan ng Diyos sa mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan na kumain yun at kumuha ng kanyang bahagi at magalak sa kanyang gawa, ito'y kaloob ng Diyos. Amen? Palapakan natin ang ating malapay noon. Dito po sa ating binasa, lahat ng bagay na narito sa mundo na pwedeng taglayin ang kinin ng tao, ito man ay material,
sa financial man aspekto, ito po ay sabi ng huling linya, kumuha ng kanyang bahagi at magalak, ito'y kaloob ng Diyos. Amen? Ito'y galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hindi lamang sa mga Kristiyano marapat na malaman na dapat ating ibigay ang para sa mahal na Panginoon. Sapagkat sabi sa unang linya ng 19, bawat tao, ibig sabihin lahat, mapag-Kristiyano man o hindi, kinakailangan matuto na kilalanin ng Diyos na siyang nagkaloob ng lahat ng bagay. Amen? Kinakailangan daw sa mga sumunod na linya na ating binasa, kinakailangan ating kunin ang ating bahagi. Yung bahagi lang natin ang ating dapat na kunin o angkinin sapagkat malinaw mo minamahal sa Malakiyas, ang kabanatay 3, ang talatay 8, ang sabi rito, nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, saan ka namin ninakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Amen? Ito pala yung bahagi ng mahal na Panginoon na kinakailangan ay maibigay ng mga tao. Siyempre sa mga tao mga minamahal na hindi po naglilingkod pa sa mahal na Panginoon, hindi nakikilala ng kalooban ng Diyos, hindi nila alam ito. Kaya maigpit ay pinagbibilin sa bawat isa atin, sa mga Kristiyano dahil lagi nating napakinggan at may pagkakataon tayo pakinggan ang salita ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya mga minamahal, ang sabi rito, kapag ating matutuhang ikagalak na ibigay ang para sa mahal na Panginoon, sa kadarating ang pagpapala sa ating buhay. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng nais na pagpapala buhat sa ating mahal na Panginoon, sumigaw ng Amen. Amen. Lahat tayo mga minamahal. Amen. Sapagkat sa bawat araw mga minamahal na ating kinakaharap, nariyan ang ating mga pangailangan, nariyan ang ating mga gastusin. Sa babayarin, sa tubig, sa kuryente, yung pang-araw-araw na kakainin, lalo na kung sa isang pamilya may pinag-aaral, siyempre nandiyan ang pangmatrikula. Ibig sabihin talagang normal na tayo ay mangailangan ng panustos. Subalit, ang sabi mga minamahal ng Lucas 6:38, ang sabi rito, mangagbigay kayo at kayo bibigyan. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw ay ibibigay nila sa inyong kandungan. Sapagkat sa panukat na inyong isukat, ay doon kayo muling susukatin. Amen? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag nakita ng Diyos yung ating katapatan, yung ating pananampalataya, anumang bagay na ating kailangan, idaragdag na lang ng ating mahal na Panginoon. Sabi nga, mga minamahal ng sample dito pagdating sa multiplication process, mga minamahal, kahit ang isang variable i-times natin sa 1,000 or 1 million. Pero yung isang variable na pagtatimes sa niya ay 0, ang resulta pa rin ay 0. O wala pa rin. Amen? Amen po ba mga minamahal? Yan ang mga basic na ating natutuhan nung tayo po ay nag-aaral. Kahit anong laki ng isang variable na ita-times sa 0 na isang variable ay walang saysay. Lalabas at lalabas pa rin 0. Ganon din, mga minamahal, ang sabi ng Lucas 6:38, ang Diyos siyang may lalang ng langit at ng lupa. Nung nilalang ng Diyos ang lupa, nandito na lahat ng pwedeng pagkunan ng pagkain ng mga tao. Nung nilalang ng Diyos ang langit, nandiyan nakahanda ang ulan, ang pagbuhos ng ulan, ang pagsikat ng araw. Maging ang gabi ay naka-apekto upang tayo mga minamahal ay magpatuloy, may buhay at may mapagkunan ng ating ipamumuhay. Kaya mga minamahal, ang Diyos kaya niya tayong pagpalain. Subalit, kung tayo yung isang variable na
na zero, wala pa rin minamahal. Amen? Kahit ang Diyos, kayang ibigay ng Diyos ang milyon minamahal na pagpapala, ito man sa aspektong pinansyal, material, physical, igisala spiritual, kung ang isang tao ay hindi matutong sumampalataya, magtapat sa Diyos, walang makakamtan, wala tayong makakamit. Kaya nga sabi ng Deuteronomio, iniharap sa atin ang dalawang bagay na kaantungan ng tao, ang pagpapala at ang sumpa. Amen? Ang sabi ng Biblia, sumpa, nandiyan ang kahirapan, nandiyan ang kawalan, ang talagang kabigatan sa buhay, ang karamdaman, ang kaguluhan. Kung tayo ay hindi susunod at kikilala sa Diyos. Subalit, ang sabi ng isa pang talata, pagpapala naman kung ang tao ay matutong sundin ang kalooban ng Diyos sa ng araw ng kanyang buhay. Sabi ng Deuteronomio 2:78, kapag atin itong dininig ang salita ng mga Panginoon sa ating henerasyon o sa susunod pa yung ating maging anak o maging anak pa ng inyong mga anak, ang Diyos ang bahala upang mag-provide ng lahat ng kanyang pangailangan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabi ng ating mga kapatid dito, noon nang hindi pa kami nakakilala sa mga Panginoon, sabi ng ilan, ginawa nilang araw ang gabi upang sa bawat araw na kanilang pangailangan, meron silang panustos. Halos hindi na nagpapahinga para lang maghanap buhay. Pero sa huli, ang sinasabi pa rin parang wala pa rin nangyari. Parang natatalo lang tayo sa pagod. Naglalagay tayo ng pera sa supot na may butas. Pero ang sabi ng ating mga kapatid, nung sila'y makakilala sa mga Panginoon, marinig nila ang ibang kaligtasan sa unat pangaral ating mga pastor, partikular na sa pagtatapat, nandito ang susi ng pagpapala. Sila ay sumunod, nanampalataya, mga Panginoon. Kami sumasampalataya, ikaw ay Diyos na makapangyarihan sa lahat, na dakilang manunustos, aking ipinagkakalob ng may kasiyahan, kagalakan, katapatan, aking ikasambuhagi ng doog. Ano ang nangyari sa ating mga kapatid na ating narinig ang kanilang patutuan? Sabi na, noon, kami ay nakikibahay lang. Hindi kami makapagpatayo ni yung kubo-kubo lang. Kahit mura yung mga materialis pambili, hindi namin magawa dahil sa kawalan. Pero nung makilala namin ang Diyos, nasiyahan lang aming puso maglingkod sa Diyos, magkaloob na yung kasambuhagi ng dog, hindi namin namalayan ang Diyos ang gumawa ng kaparaanan. Hindi namin maisip, ang sabi nila, na ngayon, sila'y nagkaroon ng sariling tahanan, hindi lang yari sa kahoy, sa kubo-kubo. Yari, mga minamahal, sabi nila, yari sa bato at bakal. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sabi pa ng isa nating elder po, mga minamahal, sabi niya, noon, kahit anong aking pagsisikap na makapasok sa trabaho, hindi ako matanggap-tanggap dahil may sakit ako sa puso. Bagamat siya nakapagtapos, mga minamahal, ng paging engineer, mga minamahal, ay napakahirap. Ang sabi niya, naisip niya na magkitlin na lang kanyang buhay. Pero nung malaman niya na may Diyos pala, na handang magbigay ng pag-asa sa mga tao, siya'y lumapit na ng palataya, naglingkod, at narinig ang pagkalamay ka sa bahagi ng dog. Nung itong ating mahal na eder na itong mga minamahal, ay maraming nagastos para lang makapag-abroad, pero hindi natanggap dahil nga may sakit sa puso. Nagkautang pa. Pero nung nagpatuloy lang sa paglingkod sa mga Panginoon, ayon sa kanilang patutuo, yung kailang sakit sa puso, pinagaling ng mga Panginoon. Amen. Hindi lang yun. Hindi lang nagtapos doon. Ang sabi nila, dumating ang time na
naalala nila yung kanilang pinagkautangan. Pero wala silang may pambayad. Pero meron mga minamahal na hindi nila kadugo, pero hinipo ng malapay noon, nagbigay ng 25,000 dahil yung kanilang utang noon, 50,000. Ang sabi nila, nagbigay ng 25,000. Grabing kagalakan ng ating mga kapatid. Ang sabi nung nagkalap sa kanya, hindi ko na yan pababayaran. Ayan ay sa'yo na. Palakpakan natin ang ating pinakamamalapay noon. Sabi ng Biblia, walang matigas na puso kapag hinipo ng malapay. Hindi lang doon mga nung kanyang dalhin iyon upang ipaunang bayad, mag-down doon sa talagang pinagkautangan niya ng 50,000, ang kagilagilas na gawa ng malapay noon ay kumilos muli. Dahil hinipo din yung kanyang pinautangan nung kanyang inabuan. Sabi niya, ito lamang kasi kung okay lang na tanggapin mo muna ito, tsaka ko lang babayaran yung kalahati. Nung habang siya ay nagpapaliwanag, ang sabi nung kanyang pinagkautangan, itong ibibigay mo, sapat na ito. Yung kalahati kahit wag mo nang bayaran. Ang sabi niya, palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Amen? Dahil ang Diyos minamahal sa kanyang sariling kaparaanan, kayang-kanyang i-provide ng lahat. Ano ba ang isang buhagi ng dug? 20% minamahal sa lahat ng ating nanlikom na pala sa ating gross income, yung ating 10% sa tithes, tapos yung ating buong love offering, another 10%. Kaya all in all, 20% minamahal. Halimbawa, at isa sa ating pamilya ay pinadalhan tayo ng 20,000. For example lang ito minamahal para alam natin ang computation. Halimbawa, 20,000 dumating sa atin, bago natin yung gamitin para pang gastos mga minamahal o pagbayad sa lahat ng ating babayarin, i-times muna natin sa 0.2 para makuha yung 20% yung bahagi ng malapay noon. At ang lalabas na 20% ng 20,000 mga minamahal ay 4,000. Yan ay dalhin natin sa pananamalapay noon, kung saan tayo nakatipon, sabi ng Deuteronomio 12:11 dito sa gawain ng malapay noon. At yan ay kalugod-lugod sa paningin ng ating pinakamamalapay noon. Subalit yung ating mga kapatid, hindi lang nanatili sa 20%, sapagkat sabi nga ng Lucas 6:38 sa huling linya, sa panukat ng ating isukat, doon tayo muling sukatin. Ibig sabihin, mga minamahal, dinagdagan nila yung love offering. Amen? Na hindi sila natira sa 20%, ginawa nilang 30 o 40 ang ilan, 50% mga minamahal, pero ang sabi na sa kanilang patotoo, nung kailan kami nagkaloob ng higit pa sa standard para sa malapay noon, doon din kami pinagpalang lubos ng ating pinakamamalapay. Palakpakan natin ating Diyos sa buhay. Amen. At sa oras na itong minamahal, ating ihanda, ating pong ipagkaloob ng ito'y masaganang basbasan ng ating malapay na huwag tayong manghinawa na sumunod mga minamahal at magkaloob para sa Diyos. Ang malapay noon na nakakita, nakaalam na ating puso mga minamahal sa ating pagtapat, siyang magbabalik nito ng million times, trillion times, higit pa sa ating pangailangan. Narito po ating pong beloved elder, ating pong beloved brother Zaldi Guzman, upang iparalangin po yung ating po ipagkaloob na ating po ikasama bahagi at handog. Amen. Tayo po yung kaisang manalangin mga minamahal. Praise the Lord po, mga minamahal. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan namin pinakamamalapan ng Kristo. Kami po nagpupuri, papasalamat sa itong ito ng pagbibigay ng ikapot handog. Mahalapay noon, nalubos mong kinalukdan, mahalapay noon, upang iyong mga anak patuloy yung mag-amit. Mahalapay noon sa pangangalangan ng iyong banal na gawain, mahalapay na higit sa lahat, sa pamamalakay ng kaluluwa, mahalapay noon. Ang iyong pangako, mahalapay noon sa iyong mga anak na matatapat, mahalapay noon na bubuksan mo ang dungawan sa langit, iulog ng isang para na walang sapat silid, karalagyan, mahalapay noon sasawain mo lahat ng uri na mananakmal sa aming buhay, higit sa lahat, ang iyong pangakong kaligtasan buhay na walang hanggan, mahalapay noon. O Diyos, patuloy mong kausapin kaabagan yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yuto ito. Kabagan mo sila at ang pananampalataya, kagalakang lubos sa ito upang lahat yung pinangako'y dumaloy sa lahat ng iyong mga anak at hindi mapasarap ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito, mahal na Panginoon. Sa iyong mga anak na walang trabaho, pagkakitaan, pagkaluban mo po, mahal na Panginoon, sa iyong malang kapamaranan upang lahat ng iyong mga anak magamit mo sa dakilang mong layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa huling araw na ito.
Maibig mo ang lahat, ang kalan ng katotohanan at mga ligtas. Kaya nagpupulit papasalamat po kami, mahal na pensayugtong ito sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord. Pagpalain po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless po mga minamahal. Pagpalay po kayong lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At sa oras na ito, inanya po ang bawat isa. Tayo po'y tumayong lahat mga minamahal bilang tanda ng paggalang sa salita ng ating mahal na Panginoon na ating pong pakinggan na dadalhin natin pong pinagpalang mga aral ating pong beloved elder, Brother Alvin Reyes. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved Brother Marlon. Co-elder, praise the Lord. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Peso Kristo. Maraming pong salamat muli, mahal na Panginoon Jesus, sa bawat paglangis mo, sa bawat yugto ng aming pananambahan. Hallelujah. Mula sa mapapuring awitin. Hallelujah. Joyful solemn, iyong ipinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa pagbibigay namin kasampung bahagi at handog, susi ng pagpapala sa pag-aawitan. Hallelujah, mga pinagpalang mga awit, umalapay Jesus, at muli narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, malapay Jesus, kami lubos labis nagpapakumbaba, humihingi po ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga pagkakasala, lalo na ang iyong mga lingkod. Hallelujah, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, o malapay Jesus, hallelujah, wala po akong magagawa, basahan lamang ako sa iyong harapan. Ikaw po ang maglangis ng iyong banal na salita. Langisan mo po ang iyong abang lingkod. Hallelujah. Kahabagan mo po kaming lahat. Malapay Jesus, buksan mo po ang pangunawa, ang kaisipan ng mga tagapakinig, sa aming mga beloved viewers. Hallelujah. At samahan mo kami, Malapay Jesus, ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal na Peso Kristo. Aming sinasaway lahat. Hallelujah. Ng mga uri ng hadlang. We bind the power of darkness, unbelief, and doubt. Cast out in the mighty name of Jesus.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos sa kapahintulutan lamang po ang minamahal ng ating beloved ordained preacher ko po niya, ko po nagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba. Nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating minamahal at ginagalang ebangelista, Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children, sa kanila pong mga pamilya, at lagi po nating inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved assistant pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy niya, amen. Katuwang po ang kanilang beloved daughter, ating beloved sister Divine Share. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Isang mapagpalang hapon po muli sa ating lahat sa pangalan nating dakilang Diyos, sa ating pong beloved viewers. Kung meron po tayong bisita, amen, ay welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Muli, pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. At tayo po yung mag-aaral muli ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At bagamat ang ibang lingkod talagang medyo may dinaramdam mga minamahal, ay tuloy pa rin po mga minamahal. Amen. Ang sabi nga po mga minamahal ni Hope, mga minamahal, hindi lamang sa kung tayo ay may malakas na mga pangangatawan, doon lamang tayo magpupuri at magpapagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. May sakit man o wala, mga minamahal, amen, patuloy pa rin mga minamahal ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ating ilabas mga minamahal, yung ating pong mga Biblia, ating pong kwaderno, ating panulat, ating pong isulat, yung ating pag-aaralan sa araw na ito. At ating pong pamagatan mga minamahal. Atin po munang basahin yung ating teksto mga minamahal sa aklat ng unang Timoteo, Kabanatay 2, talatay 4. Kindly po sa ating pong beloved Bible reader. Yung sa aklat ng unang Timoteo, Kabanatay 2, ang talatay 4, na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao'y mga ligtas at mga kaalam ng katotohanan. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po. Ang ating dakilang Diyos ang magpala sa kanyang banal na salita. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabi ng ating nabasa, ating na rin pong teksto, pamagat mga minamahal, na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao'y mga ligtas at mga kaalam ng katotohanan. Akin po kayong tatanungin, bakit po ang nais ng ating dakilang Diyos mga minamahal? Amen. Anong dahilan kung bakit ang ating dakilang Diyos ibig ang lahat ng mga tao ay mga ligtas? Amen. Ano po ba mga minamahal? Amen. Meron po bang makakasagot mga minamahal? Bakit? Bakit tayo yung lahat ay ibig maligtas ng ating dakilang Diyos at tayo huwag mapahamak? Amen. Alam na alam po natin ito, mga minamahal. Ano ang dahilan? Sapagkat tayo'y lubos na iniibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Lubos ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya't ang ating dakilang Diyos na siyang ibig, ang lahat ay mga ligtas, mga minamahal, ang kanyang kaisa-isang buhay, ang kanyang kaisa-isang anak, mga minamahal. Amen? Siya'y Diyos, nagkatawang tao, iniwan ang kanyang pagka-Diyos, ang kanyang marilag, at ang kanyang banal na trono, mga minamahal, sa kalangitan, kanyang iniwanan
dahil sa atin, dahil sa kanyang dakilang pag-ibig sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen? Siya'y dumanas, mga minamahal, ng napakatinding hirap, hindi maipaliwanag na sakit at hirap pagdurusa, kanyang dinanas sa krus ng Kalbaryo upang ikaw at ako ay magkaroon ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Amen? Kaya't mga minamahal, sinasabi ng aklat ng Marcos 16:16, ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. Sapagkat noon, mga minamahal, ang ginawang ito ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Ang nagkaroon lamang ng kaligtasan, mga minamahal, amen, ay ang mga taga-Israelites, mga minamahal, ang bayang pinili ng ating dakilang Diyos. Subalit sa dakilang kahabagan at pag-ibig ng ating dakilang Diyos, sinabi nga po, mga minamahal, ang lahat, mga minamahal, na gayon na lamang ang kanyang pag-ibig sa sanlibutan, na kanyang ibinigay ang kanyang bugtong na anak, na ang sino mang sumampalataya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan at hindi maparusahan. Mga minamahal, amen? At kaya't yung pag-ibig ng ating dakilang Diyos nakaabot hanggang sa panahon natin, mga minamahal, hanggang sa ating mga hintil, mga minamahal, amen? Kaya't pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, may isang hari sa isang bansa, mga minamahal, may isang hari. Siya'y nagpalabas ng isang batas, mga minamahal. Ang sabi ng haring ito, mga minamahal, ang sino mga mahuli na lumalabag sa utos ng hari, ang sino mang may mahuling sa pagnanakaw, anumang pagkakasala ay kailangang parusahan, latiguhin hanggang siya ay mawalan ng buhay, mga minamahal. Amen? At isang araw, mga minamahal, lumapit sa kanya ang kanyang kawal, mga minamahal. Ang sabi niya, mga minamahal, mahal na hari, meron po kaming nahuli. Nahuli po sa salang pagnanakaw po. Sabi ng hari, parusahan yan, nagkasala, parusahan. Yung kawal, mga minamahal, yung sundalo, mga minamahal, ay tahimik pa rin, mga minamahal, hindi kumikibo, mga minamahal. Nagtaka yung hari, mga minamahal. Ang sabi ng hari, parusahan ang sino man nagkasala. Sumapit yung sundalo, mga minamahal, yung kawal sa hari. Mahal na hari, ang nagkasala, ang aming nahuli na nagkasala sa pagnanakaw ay ang iyong ina. Sabi ng kawal na ito, mga minamahal, ang iyong ina, mahal na hari. Ang haring ito talagang natigilan, mga minamahal, sapagkat nakapagpalabas na siya ng batas, mga minamahal. Sabi nga po, mga minamahal, ang utos ng hari ay hindi mababali. Amen? Ang utos ng hari hindi mababali. Dumating, mga minamahal, ang araw na ang kanyang ina ay parurusahan na po, mga minamahal. Talagang lalatiguhin na po, mga minamahal. Ang haring ito, mga minamahal, nandoon siya, mga minamahal. Subalit, sabi niya, huwag niyo muna siyang hagupitin. Huwag mo muna siyang latiguhin. Ang ginawa ng haring ito, mga minamahal, hinubad niya yung kanyang pagkahari, mga minamahal. Inalis niya yung kanyang kapa, yung kanyang kuruna, at tapos niyakap niya ang kanyang ina, mga minamahal. Niyakap niya ang kanyang ina. At sabi niya sa kawal, ituloy niyo na. Latiguhin niyo na kami. Ganyan, mga minamahal. Yung ina, sumisimbolo. Sino po yung kanyang ina? Ikaw at ako, mga minamahal. Tayo yung ina, mga minamahal. Niyakap ng ating dakilang Diyos ang ating mga kasalanan. Inako niya lahat ng dusa at parusa, maging sa kamatayan, mga minamahal, upang ikaw at ako magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ganyan ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal.
Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen? Kaya tayo po ngayon, mga minamahal, hallelujah, hindi lamang nagkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen? Habang tayo nga po ay nasa lupa, tayo na po, mga minamahal, ay pinagpapalang lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Subalit, mga minamahal, kung ang nais ng ating dakilang Diyos, ang lahat ng mga tao ay mga ligtas sa sanlibutan, mga minamahal. Kabaligtaran naman, mga minamahal, ang nais ng kaaway. Ating basahin, mga minamahal, at ng 2 Korinto, kabanata 4, talata 4. Aklat ng 2 Korinto, ang kabanata 4, talata 4. Na binulag ng Diyos ng sanglibutang ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisisampalataya upang sa kanila'y huwag sumilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, ibinigay niya ang kanyang buhay. Siya Diyos nagkatawang tao. Ibinigay niya ang kanyang buhay na bayubay sa krus, mga minamahal. Siya'y namatay at sa ikatlong araw, siya po'y binuhay na maguli ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At yan po ang buong katotohanan na nais ipaalam ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa buong mundo. Upang ang sabi ng Marcos 16, ang sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. Yan ang nais ng ating dakilang Diyos. Lahat ay makaalam ng katotohanan upang sila po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Subalit ang Diyos ng sanlibutang ito, mga minamahal, ano pong sinabi, binulag ng Diyos ng sanlibutang ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisisampalataya upang sa kanila'y huwag sumilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Ibig sabihin, mga minamahal, may ikinalat na kasinungalingan, mga minamahal. Amen? May ginamit ang kaaway ng Diyos. Si Satanas, mga minamahal. Sinong ginamit? Mga pari, mga minamahal, nandambuhalang reliyon, mga minamahal. Amen? Kung ating pong basahin, mga minamahal, medyo mahaba-haba po ito, mga minamahal, kung bakit hanggang sa mga panahon na ngayon, ay marami pa rin po, mga minamahal, ang hindi naniniwala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay talagang nagkatawang tao na bayubay sa krus. Siya'y namatay, subalit siya po'y muling binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Aklat ng Mateo, kabanata 28. Amen? Tuloy-tuloy po natin ang basa. Aklat ng Mateo, kabanata 28, talatay 1 hanggang 2, talon sa 5 hanggang 7, talon sa 11 hanggang 15. Ito ang sinasabi. Amen. Ganito po ang sinasabi. Nang magtatapos ang araw ng Sabat, nang nagbubukang liwayway na, ang unang araw ng sanglinggo ay nagsiparoon si Maria Magdalena at ang isa pang Maria upang tingnan ang libingan. At narito, lumindol ng malakas sapagkat bumaba mula sa langit ang isang anghel ng Panginoon at naparoon at iginulong ang bato at nakaupo sa ibabaw nito. Sa 5. At sumagot ang anghel at sinabi sa mga babae, huwag kayong mga takot, sapagkat nalalaman ko na inyong hinahanap si Jesus na ipinako sa krus. Siya'y wala rito, sapagkat siya'y nagbangon ayon sa sinabi niya, magsiparito kayo, tingnan ninyo ang dakong kinalagyan ng Panginoon, at magsiyaon kayong madali, at sa kanyang mga alagad ay sabihin ninyo, siya'y nagbangon sa mga patay. At narito, siya'y nangunguna sa inyo sa Galilea, doon makikita ninyo siya. Narito, nasabi ko na sa inyo, sa 11, samantalang ang sila'y nagsisiparoon, narito, ang ilan sa mga bantay ay nagsiparoon sa bayan at ibinalita sa mga pangulong saserdote ang lahat ng mga bagay na nangyari. At nang sila'y mga kipagkatipon na sa matatanda at mga kapagsanggunian na, ay nangagbigay sila ng maraming salapi sa mga kawal at nangagsasabi, sabihin ninyo, nagsiparito ng gabi ang kanyang mga alagad at siya'y kanilang ninakaw, samantalang kami nangatutulog. At kung ito'y dumating sa tenga ng gobernador, ay siya'y aming hihikayatin at kayo'y aming ilalagay sa panatag. Kaya't kinuha nila ang salapi
at kanilang ginawa alinsunod sa pagkaturo sa kanila, at ang pananalitang ito ay kumalat sa gitna ng mga Hudyo at nananatili hanggang sa mga araw na ito. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Kaya po pala mga minamahal, hindi lahat ay pinagpala ng ating dakilang Diyos. Hindi lahat ay naniwala sapagkat meron po palang kasinungalingan, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang nais nga ng kaaway, mga minamahal, ang lahat ay hindi makaligtas, mga minamahal. Ang lahat ay mapahamak sapagkat ang kaaway ng Diyos, alam niya kung saan siya pupunta, kung saan siya itatapon ng ating dakilang Diyos. Nais ng kaaway ng Diyos, lahat mapahamak at marami siyang makasama doon sa pagdurusa, mga minamahal. Kaya't sinasabi po, mga minamahal, ng ang ating dakilang Diyos, mga ang pangako niya, siya'y magbabangong muli, mga minamahal. Si Maria Magdalena at ang isa pang Maria pumunta doon sa libingan ng ating dakilang Diyos. Subalit sino ang naabutan nila? Isang anghel, mga minamahal, na iginulong na yung nakatakip na malaking bato, mga minamahal. Yung bantay na dalawa doon, mga minamahal, nang dumating ang anghel, sa takot nila, mga minamahal, sila'y nawalan ng malay, mga minamahal. Hindi na nila alam kung ano ang nangyari, mga minamahal. Ang anghel na ito ay nagbilin sa mga babae, mga minamahal, na sabihin sa mga alagad na ang ating dakilang Diyos ay nabuhay na maguli, mga minamahal. Kasabay noon, mga minamahal, yung dalawang kawal, mga minamahal, na bantay sa libingan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nagsipunta rin sa bayan, ibinalita sa mga pangulong saserdote ang lahat ng mga bagay na nangyari, mga minamahal. Amen. At nang sila'y makapagtipon na sa matatanda at makapagsanggunian na, sinasabi po, mga minamahal, binigyan sila ng marami salapi, mga minamahal. Ibig sabihin, yung dalawang kawal, mga minamahal, sinuhulan ng mga paring ito upang hindi isiwalat ang buong katotohanan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay nabuhay na maguli, mga minamahal. Amen. Kaya mga minamahal, yung dalawang kawal, mga minamahal, ang kalinang ginawa, sabi nga po, ipkinalat, mga minamahal. At sinabi pa ng mga paring ito, at kung makarating man ito sa mga tainga ng gobernador, ay siya'y aming hihikayatin at kayo'y aming ilalagay sa panatag. Sinuportahan pa po, mga minamahal. Amen. Partaker pa po ang mga matataas, mga minamahal. Amen. Upang kumalat ang kasinungalingan. Kaya sinasabi po, mga minamahal, amen, at ang pananalitang ito ay kumalat sa gitna ng mga Hudyo at nananatili hanggang sa mga araw na ito. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po palang dahilan, mga minamahal. Amen? Subalit, sabi nga ng ating teksto, nais ng ating dakilang Diyos na ang lahat ay mga ligtas, mga minamahal. Lahat, ayaw ng ating dakilang Diyos, lahat ay mapahamak. Amen. Kaya't ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, meron po siyang ginawa, mga minamahal. Aklat ng Jeremiah, kabanata po ay 3:15, at isunod natin ng basa ang unang Korinto, kabanata 2:4-5. Praise the Lord. Amen. Dito po sa Jeremias, kabanata 3, ang talatay 15. At bibigyan ko kayo ng mga pastor ayon sa aking kalooban, nakakandili sa inyo ng kaalaman at unawa. Amen. Sa aklat ng unang Korinto, kabanata 2, ang talatay 4 at 5, ganito mong sinasabi, at ang aking pananalita at ang aking pangangaral ay hindi sa mga salitang panghikayat ng karunungan, kundi sa patotoo ng Espiritu at ng kapangyarihan, upang ang inyong pananampalataya ay huwag masalig sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hindi magtatagumpay ang kaaway. Amen? Sapagkat hindi niya kayang talunin ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen? Ang ating dakilang Diyos, dakila sa pag-ibig, dakila sa kahabagan. Amen? Talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sinabi ang Jeremiah 3:15, binigyan tayo, mga minamahal, ng tunay na pastor
na kumandili, mga minamahal. Amen? Na ayon mismo sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nakakandili sa inyo ng kaalaman at unawa. Ibig sabihin, mga minamahal, talagang magtuturo sa atin, magpapaunawa sa atin ng buong-buong katotohanan, mga minamahal. Amen? Kaya ngayon tayo, mga minamahal, narito na ngayon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sapagkat nabuksan na po yung ating mga pangunawa at kaisipan. Amen? Kaya't atin na po, mga minamahal, nilalasap hanggang sa mga oras na ito ang mga patuloy na pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At hindi basta-bastang dinanas, mga minamahal, ng ating dearly beloved Pastor Will Estrada Almena bago siya nangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, mga minamahal. Amen? Siya'y nag-ayuno, mga minamahal. Amen? 10 days, 30 days, 40 days, ilang beses na 40 days, 60 days, 70 days, 90 days, hanggang umabot pa ng 120 days, mga minamahal, ilang o higit pa, mga minamahal. Amen? Upang tayo po, mga minamahal. Amen? Sapagkat sabi nga po ng Bible, binulag tayo, mga minamahal. Amen? Binulag tayo ng Diyos ng sanlibutan ito. Amen? Sapagkat, mga minamahal, hallelujah, ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay talagang magmamanifest lang yan kapag ikaw, mga minamahal, ay husto sa ayuno, mga minamahal, sa pagpapakumbaba, mga minamahal. Ating dearly beloved Pastor Will Estrada Almeda, kinasihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo po ngayon, mga minamahal, amen, ay naabot ng panalangin ng Man of God. Amen? Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At ang aking pananalita at ang aking pangangaral ay hindi sa mga salitang panghikayat ng karunungan. Hindi nangaral ang ating dearly beloved Pastor nang galing sa kanyang talino, mga minamahal. Hindi nangaral ating dakilang ating dearly beloved Pastor na galing sa kanyang sariling kakayanan. Sinasabi po ng ating nabasa, mga minamahal, kundi sa patutuo ng Espiritu at ng kapangyarihan. Amen. Upang ang inyong pananampalataya ay huwag masalig sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Amen. Tayo po'y talagang nakumberte, hindi sa karunungan ng tao, kundi sa kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Gaya ng ating mga narinig na mga patutuo, mga minamahal. Amen? Yung ating mga kapatid, may cancer sa utak, mga minamahal. Amen? Sister Linda Tolentino, 1978, mga minamahal. Namatay sa cancer sa utak sa dako ng LA, California, Los Angeles, California, USA, mga minamahal. Cancer sa utak, namatay na po siya. Nakaratay na po siya ng 3 araw sa ospital, subalit sa unang dalangin ng ating dearly beloved Pastor Will Estrada Almeda, siya po'y muling binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya't sinasabi po, yung ating pananampalataya hindi nasalig sa karunungan ng tao, kundi sa kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. 1974, mga minamahal, hindi matapos-tapos ang himala na galing sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng propeta ng Diyos, ang ating dearly beloved Pastor Will Estrada Almeda. Ang binatang anak ni Engineer Umalyaw, mga minamahal, nagtangkang magpakamatay sa pamamagitan ng pagbaril sa kanyang sintido, mga minamahal. Nagbaril sa utak, mga minamahal. At halos patay na po nang dalhin sa Makati Medical Center, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, pumunta ang ating dearly beloved Pastor Will Estrada Almeda. Saksi lahat ng mga doktor doon, mga minamahal. Doktor, mga nurses, sabi ng ating dearly beloved Pastor Will Estrada Almeda, makikita ninyo ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng ating dearly beloved Pastor Will Estrada Almeda, nang siya'y manalangin, bala sa ulo ng binatang ito, matunaw ka sa pangalan ni Jesus. Pag-alis ng kanyang kamay, mga minamahal, yung nakapikit na binata, mga minamahal, amen? Muling binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Marami pang iba, mga minamahal, amen? Sapagkat ito po, mga minamahal, nais ng ating dakilang Diyos, ang lahat ay mga ligtas, mga minamahal. Hindi lamang sa mga sa kamatayan, mga minamahal, amen? Maging sa kanilang dinaranas sa mga oras na ito, mga minamahal. COVID-19,
Nais ng ating dakilang Diyos lahat, mga minamahal, amen, ay mapanatag ang kalooban, mga minamahal. Gaya ng ating nararamdaman, nararanasan ngayon, amen, yung ating kalooban, payapang-payapa. Nakakatulog tayo, amen. Sabi nga po, nakakatulog gaya ng isang batang sanggol na mahimbing sa pagkakatulog, walang inaalalang problema, walang inaalalang anupaman, na anumang oras ay mayroong darating na sakuna o mga pagsubok man yan. Amen? Sapagkat mga minamahal, amen, tayo po ay sinasamahan lagi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. At isa pa po mga minamahal, amen, taong 1992, mga minamahal, amen, isang talagang matinding tagtuyot, mga minamahal. Buwan ng Mayo, mga minamahal, amen. Tagtuyot, mga minamahal. El Nino, mga minamahal. Umabot ng isang taon, mga minamahal. Alam po natin sa isang taon, mayroong mga 21 na bagyo ang dumaraan sa Pilipinas, mga minamahal. Subalit ni isang bagyo, walang dumaan, mga minamahal, amen. Walang dumaan. At dito po, nanawagan ang ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, mga minamahal. Talagang sa nationwide, mga minamahal. Amen. Talagang sa TV, napanood ng buong bansa, buong mundo, mga minamahal. Hinamon lahat ng mga leader ng mga sekta, mga minamahal. Hinamon ng ating dearly beloved pastor na kung sino man ang dinggin ang kanyang panalangin, na kung sino man ang mga pagpaulan, sa pangalan ni Jesus, sabi ng ating dearly beloved pastor Weldy Estrada Almeda, siya ang naroon sa buong katotohanan. Walang tumanggap ng hamon, mga minamahal. Walang tumanggap ng hamon, subalit marami ang nainis, naasar, mga minamahal. Marami ang sinasabi nila parang nakakalalaki, sabi nila. Napakayabang ng pastor na ito, sinasabi ng ilan. Mga NPA, mga minamahal, amen, tinangkang pagbabarilin ang ating dearly beloved pastor, mga minamahal, amen. Nung kanila nga pong paputukan nating dearly beloved pastor, mga minamahal, pinalibutan, mga minamahal. Unang krusada nga po, mga minamahal, sinabi nila, ay wala naman palang bodyguard ang pastor na ito. Kayang-kayang itumba, sabi nila, mga minamahal. Subalit, pinalibutan nila, mga minamahal. Nung kanila nang pagbabarilin, sabi nila, mga minamahal, ayaw pumutok nung kanilang mga baril, mga minamahal. Hindi pumutok ni isa man, mga minamahal. Nung kanilang dalhin sa kanilang kuta yung kanilang mga baril, mga minamahal, kanilang iputok, pumutok po, mga minamahal. Amen? Pumutok, mga minamahal. At yung isang NPA commander doon, nakumberte, mga minamahal, nakumberte, mga minamahal, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, naging kapatiran natin. Alam na po natin, mga minamahal, kapag sa NPA, hindi mo natupad, hindi mo na isagawa ang iyong mission, lilikidahin ka ng kapwa mo NPA, mga minamahal. Hindi lang ikaw, maging ang iyong mga mahal sa buhay, lahat kayo uubusin, mga minamahal. Amen? Ang ating kapatid na ito, mga minamahal, sa tulong at habag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay naglingkod sa Kanya ng buong katapatan. Dumating ang time, lilikidahin na siya ng kanyang kapwa mga NPA, mga minamahal. Alam niyo po kung anong himala ng ating dakilang Diyos. Naku, kung siya'y tatangkaing pasukin sa kanyang bahay, mga minamahal, sa paligid ng bahay na yon, mga minamahal, lumilindol ng malakas. Natutumba yung mga NPA, mga minamahal. At kapag sila'y tumatayo, mga minamahal, at papasukin ulit, lumilindol muli ng malakas, mga minamahal. Anong sabi nila, mga minamahal? Totoo ang kanyang Diyos sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Kaya't yung ating mga patotoo, mga minamahal, amen, yan ang ating gagamitin, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, ng ibig ng ating dakilang Diyos, lahat mga ligtas. Amen? Tayo po ang katuwang ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Amen? Tayo po ang katuwang, mga minamahal. Yung ating, kaya tayo binigyan ng patotoo ng ating dakilang Diyos upang sabi nga po ng ating binasa, huwag masalig sa karunungan ng tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos, mga minamahal. Amen? Atin pong ipamalita sa buong mundo, sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan, sa ating mga ka-work, mga minamahal. Amen?
Hindi po tayo dapat na mag-aksaya ng oras, mga minamahal. Amen. Sapagkat, mga minamahal, pananagutan mo yan, mga minamahal. Amen. Sisingilin sa iyo ang kanyang dugo, mga minamahal. Hindi mo siya napaalalahanan, mga minamahal. Hindi mo siya nasabihan na kailangan niyang maglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Amen. O baka naman kaya hindi natin magawa, mga minamahal, ay iba yung ating pinagkakaabalahan, mga minamahal. Amen. Sapagkat abala pa rin po tayo sa mga kung ano-ano nga uso sa sanlibutan, mga minamahal. Amen. Kung bakit hindi natin magawa ang utos ng ating dakilang Diyos, na ang nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong mundo. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus, amen. At marami po pong himala, mga minamahal, amen, na kung ating iisa-isahin talagang hindi po talaga kahit magdamagan man talagang ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ay sumasagana, amen. At dito nga po, mga minamahal, sa ating pong huling talata, aklat ng James, mga minamahal, amen. Sabi nga po, mga minamahal, nais ng ating Diyos, mga minamahal, na ang lahat ay mga ligtas, na tayo rin naman po dito, mga minamahal, na nasa buong katotohanan na, mga minamahal, ang nais ng ating dakilang Diyos, tayo po ay manatili, mga minamahal, amen. Tayo po ay manatili sa paglilingkod, sa paghintay, sa pagmuling pagbabalik ng ating pinakamamahal na Jesus. Kahit ano pong ating dapat gawin, ating pong basahin sa aklat ng Santiago, Kabanata 1, talatay 21. Praise the Lord. Amen. Ganito po ang sinasabi. Kaya't ihiwalay ninyo ang lahat na karumihan at ang pag-apaw ng kasamaan at tanggapin ninyo na may kaamuan ang salitang itinanim na makapagliligtas ng inyong mga kaluluwa. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ano po yung ating gagawin? Ihiwalay po natin ang lahat na karumihan. Amen? At ang pag-apaw ng kasamaan at tanggapin ninyo na may kaamuan ang salitang itinanim. Wala naman po kami, mga minamahal, na ibang ipinangangaral sa inyo, mga minamahal. Amen? Wala kaming ibang salita na ibig itanim sa inyong mga puso at isipan sa mga oras na ito. Lahat ng aral na inyong napapakinggan, lahat po ito, mga minamahal, galing sa turo ng ating dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Kaya't sabi nga po, mga minamahal, babala, mga minamahal. Amen? Siyang iba sa atin, kapag yung kanilang kahinaan ay tinamaan, mga minamahal. Amen? Nagre-retaliate, mga minamahal. Lumalaban, mga minamahal. Amen? Ito lamang po, babala, mga minamahal. Amen? Kapag kayo po, mga minamahal, ay lumalaban, amen? Hindi po kami, mga minamahal. Amen? Ang nagtalaga po sa amin dito, ang nagpatayo po, ang inyong kinakalaban. Amen? At kapag kinakalaban yung nagpatayo, sinong nagtalaga sa kanila? Ang ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Sino ang nagtalaga, sino ang naglagay sa ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda? Walang iba, kundi ang ating pinakamamahal na Jesus. Sa makatuwid, mga minamahal, kapag tayo po ay nag-retaliate, mga minamahal, hindi po kami, hindi po sa amin kayo lumalaban, mga minamahal, kundi sa ating pinakamamahal na Jesus. Sapagkat sabi ng Bible, siya po ang naglalagay, mga minamahal. Amen? Hindi kami nakakatayo sa aming sarili, mga minamahal. Hindi po kami tumayo dito na aming kagustuhan, mga minamahal, na sasabihin mo lamang na gusto ko ako ang mangaral, gusto ko akong tumayo. Hindi po, mga minamahal. Amen? Yan lamang po ay kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kaya't kung nais nating manatili, mga minamahal, magpakumbaba po tayo, mga minamahal. Amen? Ating tanggapin ng may kaamuan lahat, mga minamahal, ng utos na inuutos ng ating dakilang Diyos. Nais mong magmana ng buhay na walang hanggan, nais mong marapture, dumalo ka 3 beses sa isang linggo, mga minamahal. Maging sa Bible study, daluhan mo. Kung nagnanais ka, mga minamahal, kung nagnanais tayo ng rapture of the church, mga minamahal, ibig sabihin, wala kang palalampasin, mga minamahal. Every gawain yan, kailangan mo talagang dadaluhan. At hindi lang yon,
Mamuhay ka ng may kabanalan, mga minamahal. Hindi lang sa pananambahan. Amen? Hindi lang dito sa loob ng church, nakasuot tayo ng may kabanalan, kundi sa lahat, mga minamahal ng oras, kung saan, kahit saan man tayo naroroon, mamuhay tayo, magsuot tayo ng may kabanalan, mga minamahal. Amen? Sapagkat sabi nga po, without peace and holiness, no man can see the face of the Lord, mga minamahal. Amen? At magbigay ka, mga minamahal. Amen? Magbigay ka ng may katapatan ng iyong ikasampung bahagi at handog, mga minamahal. Amen? Upang ikaw ay lubos na pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Upang ikaw, mga minamahal, upang tayo, mga minamahal, amen, ay hindi dumanas ng kahirapan. Amen? Hindi tayo maghirap habang ating hinihintay ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Bagkos, tayo po'y pagpalaing lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At laging magpuri sa ating tahanan, mga minamahal. Amen? Laging magpuri ng umaga, magpuri ng gabi bago matulog, at manalangin, magsipanalangin kayong walang patid. Sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po ang utos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo po'y tumayo, ating awitan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat mahal na mahal po tayo ng ating dakilang Diyos, lagi tayong binibilinan, mga minamahal, inaaralan ng kanyang banal na salita upang tayo po'y huwag mawalay sa kanyang landas, bagkos tayo po ay manatili sa kanyang mga kamay. Praise the Lord. Ikaw ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, kung bakit ikaw sa mundo ito. Amen. Praise the Lord. Wala nang ibang dahilan kung bakit ginawa ng ating dakilang Diyos ang ialay ang kanyang buhay, mga minamahal, dahil sa pag-ibig sa bawat isa sa atin. Siya ay hindi nagkulang, mahal ka ng Diyos, hindi mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan.
mahal tayo ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya tayo narito, mga minamahal, sapagkat inibig kang lubos ng ating dakilang Diyos. Inibig ka ng ating dakilang Diyos, inilagay sa iyo, ibinigay sa iyo ang lahat na pagpapala, ang lahat na pribileyo, ibinigay sa iyo ng ating dakilang Diyos, na kung sa tatawag ka sa oras na iyong kagipitan, nariyan agad ang katugunan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang ating dakilang Diyos hindi nagdadalawang isip, ibigay ang lahat ng iyong pangailangan. Mahal na mahal ka ng ating pinakamamahal na Jesus, na kung ikaw ay nakaririnig, hallelujah, ng medyo pagtutuwid na minamahal, sapagkat mahal na mahal ka ng ating dakilang Diyos. Ayaw kanyang mawalay sa kanyang paningin. Ang nais niya, magpakumbaba ka lamang sa kanyang harapan. Bumalik ka. Sabi nga ng banal na kasulatan, ang Diyos ay hindi agad namamarusa, mga minamahal. Hindi agad iginagawad ang parusa sa taong makasalanan. Sapagkat ang Diyos ay sagana sa kahabagan, panayad sa pagkagalit, binibigyan ng pagkakataon ang bawat isa na kapagsisi at makapanumbalik. Hallelujah. Sapagkat ang nais ng ating dakilang Diyos, ang lahat ay mga ligtas at magpana ng buhay na walang hanggan. Sa mga oras na ito, mga minamahal, kung meron tayong mga kahilingan, hindi pa na ipagkakaloob ng ating dakilang Diyos. Hindi pa panahon, mga minamahal. Hindi pa kalooban ng ating dakilang Diyos. Kailangan natin maghintay, mga minamahal. Amen. Kailangan natin maghintay at patuloy na sundin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Jesus. Tayo manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Pagso Kristo. Sa unang dalangin po namin na mahal, ginagalang Evangelista Pastor Will Estrada Almeida. Aming dinalangin, may namahal, ginagalang Evangelista Pastor Will Estrada Almeida. Patuloy pong palakasin, palusugin, pahabain po pang kanilang buhay. Pagpalain mo po, umalapay ang kanilang buong sangbahayan. Hallelujah. At abutin mo po, umalapay Jesus. Hallelujah. Ang lahat, hallelujah, na mapanalangin ay mga matatapat na anak, hallelujah, sa aking minamahal na kapatid, hallelujah. Tugunin mo po ang lahat ng kanilang panalangin, o malapay Jesus. Pagalingin mo po ang kanilang mga karamdaman, o malapay Jesus, hallelujah. Hallelujah. Sa mga pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord, hallelujah. Tayo po'y dumako sa ating personal needs, mga pinangamahal. Ating ipatong ating kanang kamay sa ating ulo, kaliwang kamay sa parte na may karamdaman, dalawang kamay ating itaas, problema suliranin, hallelujah, sa financial, loved ones, hallelujah, ating sabay-sabay, hallelujah, i-cast out, at ating isipin ng ating dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida ang naglihan sa atin, hallelujah, sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Pagso Kristo, sa unang dalangin, minamahal ginagalang Evangelista Pastor Will Estrada Almeida, lahat ng mga uri ng karamdaman, demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sa makapangyarang pangalan ni Jesus, hallelujah, diabetes, gallbladder, kidney trouble, ulcer, sakit sa puso, hallelujah, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, be healed right now, COVID-19, matunaw kang din sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord po rin po ang ating pinakamamahal na Jesus, amen. At tayo po'y tatalon, mga minamahal, ng 3 beses, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord, na atin na pong tinanggap, mga minamahal, lahat ng katugunan sa ating mga panalangin, amen. Sabay-sabay po tayo, mga minamahal, amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We love you in the mighty name of Jesus, but there is Jesus love us more. Amen. Puri po ang ating dakilang Diyos.
At tayo po tuloy-tuloy na po sa announcement. Narito po ating beloved elder, beloved brother Marlon Libera, upang tayo po pangunahan sa announcement. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin minsan na pang ating Panginoon. Lahat na pinagpala magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating Panginoon. God bless sa ating po pinagpala mga ating pong beloved elder, Brother Alvin Reyes. Salamat sa ating Panginoon sa kanyang mga salita. Patuloy na ating pong napag-aralan at patuloy ang pagpapabubot sa atin ng Panginoon ng kanyang pag-ibig sa bawat isa atin. Amen. Ayaw ng Diyos na tayo ay mawalay sa kanyang kalooban, sa kanyang presensya. At patuloy tayong minamahal na magpagamit para lamang sa kalooban ng Panginoon at sa mga kaligtasan ng mga ating mga kababayan, ating mga katrabaho, ating ipakilala ang pag-ibig ng Panginoon ay hindi lang hanggang din sa atin, amen, kundi sa bawat kanino man na siyang sasampalataya sa Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos. Praise the Lord, amen. Salamat sa ating Panginoon. At tayo po itara kung maminol sa ating pong regular na announcement. Maminamahal patuloy ang pagbuhat ng pagbati, paglulhati, pagsamba, ang pinapataas na pagpaparangal sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus po lamang. Amen. Dupling paggalang sa ating beloved evangelist, Pastor Wildes Almeida, na magandang hapon ang pabati sa kanila. Sa lagi po nating inaalala, mawalturong nila sa araw ating pong ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa po mga beloved children, sa ating pong minamalang manggagawa sa dakong ito, sa ating pong minamalang elders, sa inyo man po datihan man, isang mapalang hapon po sa ating lahat. At ganyan din sa mga Facebook viewers, YouTube viewers, isang mapalang araw po sa inyo, nasan man po kayo, sa Pilipinas man o sa ibang bansa. Ang patuloy ninyong pagkikisa sa amin sa pagpuri sa mga Panginoon, yan ay lubos na ikinatutuwa ng Panginoon. Amen. At ang ating pong balagawain, mga minimal, tuloy-tuloy po na dinaraos po dito sa Barangay Mamarlao, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. At ating pong midweek service tuwing Wednesday, tulad kanina, nag-start po tayo na una ng hapon, natapos na po tayo alas 5 ng hapon. At ang ating naman po mga minamahal na overnight prayer, tuwing Friday, nag-start po tayo alas 9 ng gabi, natapos na po tayo alas 6 ng umaga na po ng Sabado. Amen. At ngayon din po, maminimum sa ating pong general service tuwing linggo, nag-start po tayo ng alas 9 ng umaga, natapos na po tayo ng alas 3 ng hapon. At tuloy-tuloy rin po, maminimum, yung Bible study ng ating Panginoon dyan sa Barangay Tibag, sa ating pong Benitez Residence, maminimum tuwing Tuesday, nag-start po ng alas 2 ng hapon, natapos na po ng alas 5 ng hapon. At patuloy tayong encourage mga minamahal, tayo ay dumalo ng dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Dito lamang tayo may kalayaan na sambay luwalhati ang maramdaman ng kanyang banal na presensya upang anumang pagsubok, mga pag-usig, mga karamdaman, kabigatan sa buhay ang maaring dumating sa atin, sa sino mang, sabi ng Jeremiah, sa sino mang laging sumasagana sa gawain ng Panginoon, hindi po tayo basta-basta mailulugmok ng anumang kahirapan ng mga pag-uusig na yan, mga minamahal. Amen? Palapakan natin ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord, patuloy po rin, mga minamahal, yung ating paghahayo, yung ating pag-follow up sa ating mga kapatiran, sa ating mga kaibigan, sa ating mga kakilala, sa ating mga kabaryo, sa ating mga mahal sa buhay. Mailapit sila sa panan ng ating malapay, magpatuloy lamang tayong mag-share sa kanilang mga minamahal. Amen? At tayo po mga minamahal ay lumapit lamang po mga minamahal kung nais po natin magpa-counsel sa ating po mga beloved sisters, sa ating po beloved Ate Divine, beloved daughter, ating po beloved preacher dyan po mga minamahal sa inyong likuran, sa beloved sister information po mga minamahal. Handa po nila kayong paglingkuran. At sa atin ang pong mga beloved brothers, dito naman po sa Lura, ating pong beloved preacher mga minamahal, lumapit lamang po kayo mga minamahal, handa po nila kayong paglingkuran. At gayon din po mga minamahal, ang patuloy po nating pagkakaloob yung 5 piso, 10 piso, o 20 pesos higit pa mo minamahal, ating pong ihulog dyan sa maliit na box po muna sa ating pong beloved sister information para po yan sa patuloy na pagsuporta po sa gawain ng mga Panginoon through TV program po mga minamahal. At marami pong ating mga kababayan, ang kapag sila ay makapanood, ay nagkakaroon sila ng katugunan, nagkaroon ng pag-asa sa kanilang buhay, sa unad pangaral, panalangin ating mga pastor, Wildes Almeida, sila ipagpalain din lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya idaan lamang po natin yung ating pong 5 piso, 10 piso dyan sa maliit na box po mga minamahal. Amen. At mga minamahal, yung ating pong curfew pa rin po mga minamahal ay 8 po mga minamahal, kaya sa mga lalo na sa mga naggagaling po sa malayong lugar
mas maganda po na tayo po itong darating na overnight ay mas maganda pong makadalo po sa gawain ng Malapainor upang syempre hindi mahirap na po. Maminumahal, kapag tayo ay masita, magmumulta tayo, maminumahal, iwan ko kung nasa 2,000 plus po pag dito sa San Carlos ang yung multa po, mga minamahal. Kaya magagana tayo at yan ay pagpapala rin sa atin, mga minamahal. Amen. Palapakan natin ang ating Diyos na buhay. Lahat muna ng pinagpala sa buong maghapon na ito. Magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At tayo po, mga minamahal, darako na po, mga minamahal, kung wala na po tayo nakalimutan sa ating pong closing prayer. Narito po ating pong beloved elder, ating pong beloved brother Zaldi de Guzman. Tayo po tumayong lahat, mga minamahal. Tayo po darako na po sa ating pong closing prayer. Amen. Tayo magkaisang mapasalamat sa ating malapay noon sa matagumpay at pinagpalang balagawain sa araw na ito. Amen. Praise the Lord po. Dumalangin po tayo mga minamahal sa ating pagtatapos. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamalapit si Kristo. Pupuri, papasalamat, mahalapan sa taglay po namin kalusugan, kalakasan na nagmumula sa iyo upang patuloy ka na paglingkuran ng buong puso, pag-isip, lakas at kalot magamit mo ang aming buhay ayon sa pagkatawag at pagkahirap mo po sa bawat isa sa amin. Salamat po, mahalapan sa hapon na ito na aming paglilingkod sa iyo na pinagpalat nilangisan mo, mahalapan noon mula sa pag-MC sa makalangit na awiting joyful at solemn song, espesyal na awiting po ng aming beloved finest generation choir. Mahal na Panginoon, maging sa bahagi ng pagbibigay ng katapatan yung mga anak sa 10 bahagi. Mahal na Panginoon, higit sa lahat, mahal na Panginoon, lubos na yung pinasasalamatan ang Ebanghelyo ng kaligtasan na dala po ng aming iniibig na mga ngaral na siyang tanglaw gabay sa lamin ng aming buhay tungo sa aming kaligtasan. Higit sa lahat, mahal na Panginoon, ang pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan na siya naming kayamanan, kagalakan, kalakasan sa paglilingkod namin sa iyo, mahal na Panginoon. At patuloy po namin dinadalangin sa iyo na pagsusumamo na may pag-iyak, mahal na Panginoon. Kailangan po namin ang aming beloved Honorable Pastor Wildistrada Almeida. Malusog at malakas sa pangatawa, mahabang buhay. Ang pagkalubog po sa kanya, mahal na Panginoon. Alang-alang sa iyong kabagaan sa iyong mga anak, sa marami pang kaluluwa na manap sa iyo sa katotohanan. Upang lahat ng tuhod sa langit, sa ibabaw ng lupa, sa ilalim ng lupa, ay lulod sa iyong banal na pangalan sa pamamagitan ng katotohanan na itinatag mong ministeryo mong ito, mahal na Panginoon. At sa araw po, mahal na Panginoon, ng aming overnight, mahal na Panginoon, yung mga anak na wala dito, mahal na Panginoon. Patuloy mo silang kabagang kausapin, mahal na Panginoon, walang makapag-ingat, makapagliligtas sa mapangad na huling araw na ito, kundi ito ang aming ginagawa sa pagtatapat sa paglilingkod sa iyo. Higit sa lahat, sa kaligtasan at buhay na ulang hanggan, mahal na Panginoon. Kung paano mo kayo pinarating na maluwalhati sa lugar na ito, mahal na Panginoon, samahan mo po ang bawat isa sa aming ligtas, maluwalhati, para tingin mo sa kanya-kanyang tahanan, mahal na Panginoon. Ang kapayapaan, kagalakan mula sa iyo, mahal na Panginoon. Higit sa lahat ang pag-ibig, mahal na Panginoon, manahan sa amin, mahal na Panginoon. Sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Wildistrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord.